May naghihintay ba diyan sa akin? Hello, good morning naman. Huwag tayo mag-open cam, pangit ko. Teka lang guys, di pa ako ready. I'm not ready. Sino ba nun andyan? Teka lang. Teka lang po. Nagmamadali naman ako kasi naligo pa catch. Naku, Diyos ko. Lubat na pala yung aking cellphone na isa. Lola Small. Sino yung Lola Small na yan? Sino yan? Na Lola Small na yan? Good morning po. Welcome sa akin live. Tres Maria's Farm. Hello mga sisikoy. Salamat sa paghintay ng aking live. Sis Det, thank you so much. Tika lang. Tika lang ha. Di pa ako di ko mabasa. Ano ba yung live ko dyan? Maganda ba? Maganda ba yung live ko dyan, sisikoy? Oo. Teka lang, hindi ko maayos. Hindi ko mabasa ng maayos. Ayan, ayan, ayan. Teka lang. Ah, ayun o, si Joby Adventure andyan. Wait lang po, Sir Joby ha, kasi mag-switch ako muna ako. Baka mamaya, ano naman kita, mai-remove, ma-hide. Sorry naman po, last time kasi, na-ano kita, na-remove. Ayan, ano yun, na-hide. Di ka lang po, Sir Adventure ha. Salamat po sa pagtamsak. Paano na nga yun? Paano na ba mag-switch account? Sino si Lula Small? Sis Det, good morning. Sakto host, nagkakape ako. Ganun ba? Sana all nagkakape. Alam nyo guys, yung mata ko talaga malabo na, lumalabo siya. Parang nahalata ko. Kahit ganito, parang feeling ko parang maraming ano siya, yung parang humaharang sa mata. Hala, nagluluko ang cellphone ko na naman. Kailan kaya ako makakabili ng bago? Andyan pa ba si Sir Jovi? Sino ba si Lola Small? Ikaw ba to, Agri Jupay? Ayan, di ba? Teka lang, gamit nga ako ng V8 kasi parang hina ng boses ko. Mahina ba yung boses ko dyan? Sis Det, kagabi sinalang kita, alas 12:21 ata yun. Patulog na sana ako, tapos, tapos nakita ko, naka-live siya. Sabi ko, tamang-tama, naka-full charge pa naman yung isang cellphone. Yun, itinampay ko na. Tapos pagising ko alas 4, nagising ako. Nakita ko, umiikot na siya. Di ba? Masyadong maiko yung aking mic. Kasi nahirapan ako mag-ano ng boses. Gusto ko mag-mic na lang para kahit mahina lang yung salita ko ba, maririnig nyo. Para hindi ako nagsigaw dyan. Ayan, sino na nga yung mga pumunti dyan? At ilista ko yung mga pangalan. Naririnig pala yung ano ko. Malinaw na ba guys yung boses ko dyan? Naririnig na ba? Itatago na lang. Sino yun host? Sino yan? Sino nga si Lola Small? Asa na si Agri first? Hindi ko alam. Si jacket na to eh. Si Agri Jupay to. Pinagluloko na naman ako.
Sis J, ikaw yan? Mayos ka, Sis J. Dito sa puwet. Teka lang. Parang, ano ko dito, ang ingay ko dito, kasi nga, dali-dali lang ako nag-set up ng aking pagtatambayan dito sa sulok ng aking kwarto. Doon sana ako sa labas. Kaya lang mainit na. Ayan, salamat Sisi Poy. Malinaw na daw yung boses. Hindi na ba nakakainis yung boses ko dyan? Hindi na ba nakakainis yung boses ko dyan? Salamat po sa paharang, Lola. Lola Small, sana all. Wala bang big? Lola Big. Lola Big. Malinaw na malinaw ang iko. Masyado bang maiko? Bawas nga ako. Teka lang. Teka lang. Yung iko. Yung iko, bawasan natin. Okay na ba? Ayun, bakit naman ito na ano? Okay na ba? Ayan, sino nga yung pumasok dito? Ilista ko na naman para mamaya. Ayun, si Agri 25 ulit. Si Agri 25. Siya ba yung nauna? Kasi siya yung pinakahuling isasalag ko mamaya. Agri first. Tapos sino to? Si Sir Nidagpal. Nidagpal. Nakitan ko muna si Sir Nidagpal para bumalik. May jacket na siya. Susdet. Send pa sa akin si Susdet ng kaano na daw siya, nakaabang na. Sino kaya itong Lola School na ito? Sis Jupay ka Sis Jupay, pa ba yan? Hubaran kita dyan. Hubaran kita dyan kapag hindi ka nagsabi ikaw si Sis Jupay. Gusto mong mahubaran. Parang ang laki naman dyan ang ano. Ma'am Det, pengi ng banana. Masarap daw banana sa Canada. Lalo na daw sa Alberta. Sa Alberta. Masarap banana. Siya nauna kasi nag-marites sila ni Madam. Ni Madam Ina, bigla mag-live ko. O yun. Ikaw to si Lola, no? Bakit agad-agad nagpalit ka na naman ng pangalan? Hello po, Manoy. Kumusta? Kumusta, Manoy? Long time, hindi na kita, kitang di nakita sa YT. Ilang weeks, ilang linggo. Kumusta po, Manoy RD and TV? Paano mo na, nakabalik ba yung na walang cellphone? Ay, balik ba sa'yo o bumili ka ng bago? Ayan, dikitan mo yan si Manoy RDN. Napaka-supportive din yan kapag walang tupak. Ang sabi. Kailangan ako siya yung aking partner. Kasi, hindi ka nakumabot sa hindi yung ma-retire. Makapasok yung buko ko doon sa wire. Ang ganyana, ako. Matay nagkaka-live. Printy na. Ang ingay ni Tres. Sisimula na naman. Hi, Sisi Koy! Iglo ka ng pobre. Ayan. Sinalang kita, Sisi, kanina pag-gising mong alas 5. Wala na yung Manoy. Ay, bakit? Hindi na ba nakabalik? Sayang naman. Bumili ka ba ng bago?
Bagong cellphone, Manoy, ano, RDM. Host, bilisan mo, maglubat na si Pico. Anong gagawin ko? Mag-end na ako, ganon. Isa lang na kita, gusto mo? Isa lang kita sa pressure cooker. Mag-end na ako, tapos ikaw naman mag-live. Sir Jovi, big love shout out po. Salamat sa pagbalik. Kahit nung nakaraan, nakubaran. Nung nakaraan ay na-hide kita ng bonggang-bongga. Wala nang mabili post. Hiram lang ako. Ay, kawawa naman. Balikan na ulit ng ano, saan ba yun? Jada ba yun? Hello, Sisi Koy, na maganda. Si Justine, na napakaganda. Salamat, Sisi, sa pagbisita sa aking munting bahay. Para akong kinikingal, guys. Kailangan ko mag-inom ng tubig. Kasi nga kanina, galing pa ako doon sa likuran at pagkabulan ako sa mga baka at kalabaw. Bago ako naligo, kasi nga pinapak yung mga tanim namin ng kamuti eh. Okay yan? Kaya naman feeling ko, ako ay hinihingal ngayon para akong hinabol ng kabayo. Ika lang guys. Gising ko muna itong mga ano ko dito, para pernalya. ang gulo. Oo nga no, masyado palang maiko. Eko. Ayan, dana daw si Sister kay Manoy RDN. Hello po, Sir Nidagbal. Salamat po sa pag-bisita ulit, Sir Nidagbal. Dikitan ko muna si Ma'am Deb. Tika lang ha. Sino ba tong lula na to? 86 subscribers. Oh, ikaw to, Sis Jupay. Sis Agri, ikaw yan. Mayos ka dyan, ha? Nag-iisip mo na naman ako. Ayan yung aking katres Marias, Maisi Oragon Sheng. Mega love shout out. Akyat ka. Kantahan mo sila, sis. Iyan po yung sumunod sa akin na mas maganda sa akin at saka mas maganda yung boses. Pang Whitney Houston. Ako pang ano lang. Pang dyan lang sa tabi-tabi. Pang CR lang yung boses ko, guys. Asa na si host? Bakit ba? Ano nangyari kay host? Hindi to si host, ah. Ano ba? Hi, Sisi Daisy Ang. Mega love shout out. Gusto niyo bang makita yung pagmumukha ko? Andito nga ako sa sulok ng kwarto. Ayan, tuloy namatay. Ayan, namatay tuloy. Oh my gosh. Ano nangyari? Ano nangyari? Oh, nakita niyo na? Hello? Ano yun? Sabi ni Dos? Salamat, Sisi Ilocanang Pobre sa pabidji-bidji dyan. Thank you so much. Gandang umaga po, host, at sa lahat. Sabi ni Sir Nidagbal. Yun. Diba? Nagbabakrid na naman ako pataas. Diba? Scroll up na naman. Kasi naiwanan na ang catch. Okay na ba yung sound? Sabi ni ano. Bakit hinahanap mo ako, sis? Sis Det? Dito naman ako, di mo ba ako nakikita? Malabo yung pagmumukha ko. Di ba, mas maganda yung sa picture kaysa sa personal. Ganito talaga yon. Ayan mo na, medyo matangos naman yung ilong. Kahit sa ilong lang. Natatawa tuloy ako sa inyo dyan. Yaan na si Ma, oo, andito na siya, nagluto na nga eh.
Dos, ako, pakidikitan nga ako, be. Ayan. Dos, dikitan mo daw si Lula Small. Hindi naman yung main channel mo. Agri First Drew pa yung main channel niya. Madam Daisy Shauki, sabi ni Lola Small. Sino to si Lola? Si Sweet Jupay yan. Sweet Jupay, di ba? Ang dami niyang pangalan. Sa FB, ang pangalan niya ay Sweet Jupay. Sa YT, Agribake, Bitter, Kabitter. Dan dikit po, Lola, busy pa ako luto, haha. Yan. Si Dus kasi, ando na naman sa ano niya, sa bahay ni Big Brother. Kinuha na naman si Dus ni Big Brother. Nasa bahay ni Kuya. Hi, Bunso, Namron. Hello, good morning. Kumusta naman? Sorry, hindi ako nakapunta sa ano mo kanina. Kasi pag open ko, hindi ko nakita yung ano mo. Hindi ko nakita na naka-live ka pala. Bakit? Hubad na naman si Sir Nidagbal. Di ba nilagyan ko na ng jacket? Di ka lang, Sir Nidagbal. Ala, wait lang. Di ka lang po. Hello po, B-Boy TV. Mega love shout out po sa iyo dyan. Thank you so much po sa pagbisita sa aking munting tahanan. Add moderator. Binabasa ko na ng maayos guys kasi mamaya baka maano ko na naman. Ma-hide ko na naman katulad kay Sir Joby. 2 beses ko siyang na-hide. Kaya ayun, nilayasan niya ako. Buti na lang bumalik. Salamat po. Sana all nagbabalik. Kahit na-hide, diba? Dikit na po. Salamat po, Sir Nidagbal. Ayun, sabi ni Sis Ilocana Pobre. Sisi, thank you so much sa iyo sa pag-play ng video ko. Oo, Sisi, you're welcome. Siyempre naman, nagpa-member ka sa akin. Siyempre, kailangan i-support din kita. Mamaya ulit, mamayang gabi. Pero doon lang, Sisi, sa ano, medyo maiksi lang. Kasi kapag mahaba, hindi kaya ng aking cellphone. Sis Ina Vlog. Marhay na aga, Sisi Koy. Kumusta dyan? Nag-burn out pala sa iyo kahapon. Yahoo, sabi ni B-Boy TV. May sakit kasi alaga ko, kaya hindi pa makapag-live. Kaya pala. Oo, Sisi. Mag-ano na lang ako, salang ng mga 1 oras o kaya 2 oras ng live mo. Ang ganda ng live mo, host. Talaga ba? Maganda rin ba yung ano? Yung host dyan. Maganda ba? Drive na ako. Hi, kapatid Panalo. Sorry naman, hindi kita agad nakita. Hindi ko pa agad nakita yung kagwapuhan mo. Salamat po, kapatid, sa pagtambay. Ingat po sa pagdadrive. Sir B-Boy, salamat po. Sir Nidagbal, thank you so much. Kapatid Panalo, mega love shout out, sabi ni Sir Nidagbal. Nabubulol ako dito magbasa. MLL. Kaya yung pagbasa ko niyan, mega love shout out, mega love shout out sa lahat. Kasi kapag iniisa-isa ko, alam mo, nabubulol ako sis. Yung ano ko kasi, yung dila ko ata parang ang haba. Ano yan? Love the view. Talaga ba? Saan yung magandang view dyan? Sir Nidagbal, TV, may love shout out, sabi ni Sis Ina. Madam Ina, pingi banana. Hoy, sana all. Nagbibigay ba ng banana si Sis Ina? Pahingi naman ako sis, para kaagad. 100 banana. Para magkaroon kaagad tayo ng silver button. Naglilinis ako ng ref, kaya kinigdan. Sige. Gusto mo kantahan kita? Kaya lang, yung boses ko ngayon, parang nakapasok sa drum. Ina-ina, yahoo, sabi ni Sir B-Boy.
Ina-ina, ano ba, anong oras ka mag-live mamaya? Ano siya, Sir B-Boy? 4:00 ata. Or 5, ano yun? 5:30. Oh, hindi. 4? Agoy, sorry. Sorry naman. Ganda na eh. Ano yun? Ganda. Si Biboy ba ay ganda? Ano ba? Ganda at Biboy TV, sabi niya. Nag-love shout out, ganda Biboy TV. Si Madam Ina, kung di naglalabay, naglilinis ng ref, napakasipag naman. Oo nga eh, lagi siyang busy. Bukas, pag tinanong mo siya, nag-aano naman yan, naglalaba. Tambay lang, Sisi, ha? Hello sa lahat. Oo, Sisi, Det. Kasi ano na dyan, di ba? Gabi na, matulog ka na dyan, Sisi Boy. Huwag magpupuyat. Di baling kami na lang, kasi hindi naman kami maganda. Yung mga mata namin dyan, oh, laglag na. Yung mata ko, guys, alam nyo, yung dito, oh, yung eye bags ko talaga, grabe. Tapos parang hindi na malinaw yung paningin ko. Hindi na ako nakakakita ng gwapo. Ano na lang, yung kagandahan ko na lang yung nakikita ko. Bakit? Bakit ang ingay sa labas? Wait lang. Nangyari, Jampay? Bakit ang ingay? Nagluluko yung mga alaga? Paano nga pag-mute nito, guys? Yung mga manok kasi, guys, yun. Nilusob na naman yung mga palay. Akit kaganda, B-Boy TV, sa live ko mamaya. Ayan, sabi ni Sis Ina Ina Vlog. Galuto ako. Ano niluluto mo dyan? Dos. Shout out to all. Dos, ano niluluto mo? Yun na nga. Sabi ni Sis Ina Ina, sabi ni Sis Ina Ina talaga. Lola, small, shouty. Wala ba si Big? Ayan tuloy, di ko na nailista kung sino ba yung mga naandyan. Salamat po sa lahat ng naandyan, guys. Salamat po sa suporta. Salamat po sa lahat ng naandyan. Agoy, bakit ganito? Ayan, kapi na Sisi Koy, Daisy, Sisi Daisy, kapi na. Kapi tayo. Anong gusto mo? Ano ng kape gusto mo, Sisi? Black lang. Sinong na nga yung nandito kanina? Kalimutan ko na tuloy. Kung sino yung mga pumasok kanina ba? Lista ko kasi mamaya ano ako sa inyo, guys. Manood din naman ako ng mga video nyo kahit pa paano, di ba? Namron! Alak tayo. Alak talaga. Grab ka. Oy, Namron! Happy birthday pala. Kalimutan kong batiin ka nung... Kahapon ba yon? Parang hindi ako nakabisita sa live mo. Dalawang live mo na yung hindi ako nakabisita. Busy ako sa nakipagsayaw kasi ako doon sa kabilang barangay. Nag-missis-missis. Sir Nidag Ball, shout sabi ni si Stacy. Ang init, guys, grabe. Kunin ko nga yung stand ko, guys, kasi ang hirap maghawak ng ano. Dala.
Maliit pala yung aking lagayan, guys. Ang likot, diba? Ang likot ni Tres. Salamat po sa lahat ng naandyan. 11 million viewers. Mega love shout out. Salamat po. Marami sa inyo. Ang ingay po. Ang ingay-ingay. Ano daw yun? Ay, hindi ko pa na-send. Sisi, mamaya. Host, nisend mo na ba yung resibo ni Madam Daisy? Hindi pa. Mamaya na lang. Kung naandun pa, pero kung wala na, di. Basta, nireply mo siya. Salamat po sa lahat ng na-chance. Is that, bakit ka na pa wow? Hindi ko na alam kung sino yung mga naunang pumunta dito. Hayaan mo na. Basta, yun na yun. Tirampol ko na lang to. Si Sir Nida Ball, andyan na. Si Sir, this is Death. Si Lola Small. Sino ba to si Lola Small? Si Stacy. Ina-ina. Si kapatid. Sino pa ba yun? Sir B-Boy. B-Boy. TB. Si Namron. Wag na kinamron. Ilocana. Pobre. Lista ko si Namron kasi naawa naman ako dyan kay Bunso. Ano ba? Huwag ka munang tumawag. Busy pa ako dito. Sino ba yan? Si Sir Joby pa pala. Joby Adventure. Siya pala yung nauna, no? Dito ko sa taas. Ayan. Salamat po sa paharang, si Ded. Bakit may resibo si Lula Small? Ano kasi, di ba kahapon, ganyan yan sis. Sabi ko, okay lang naman na hindi siya mag-ano kasi napunta naman siya sa live. Gusto niya talaga, ganun. Di ba, nung nagkampay ka doon sa, sa live niya, tayong tatlo, si Sir Chippy, si ako, si Sis Stacy, at saka ikaw, Sis Ina, at saka si Sis Death pa pala. Inano niya, sinalang niya kagabi. Ano yun? Tapos na sino? Maya si A, Lola Small. Isend niyo resibo. Isend saan? Host, ako muna. Madam Ina, ikaw na lang ang kulang. Pasasalamat ko yun sa mga dumalaw sa kanyang live kahapon. Yun. Diba? Ang bait naman ni Sis Agri Chupay. Lalo na siguro kapag meron yan, lapi. At saka maraming
ano, pang-suporta. Siguro ang sipag niyan siguro magsala, 'no? Akala ko saging. Resibo daw akala ni Sis Ina resibo sa saging. My God, ang dami mo ng saging diyan, Sis Ina. Kami naman yung bigyan mo. Cute ni host, nasa isang maliit lang na bilog. Cute ba? Cute or acute? No, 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 no. Sis Lola, small, no need resibo. Wow, yun na. Tumutulo, natulo ng konti yung ano ko dito, oh, dugo sa ilong. Si Madam Ina lang, di ko pa nasalang, ganun ba? Di pa pala sis, di wag mo nang isalang. Ako ang bigyan mo, Madam na Ina ng saging. Kapatid Panalo, salamat sa pakaway-kaway dyan. Ingat ka po sa pagdadrive. Sir Nidagbal, salamat. Hala, hala, Lakpo Farm Saan, saan ka nag-harvest ng ano mo sisi, bananas mo? Kasi araw-araw, isang buwig lagi. Isang buwig lagi yung naiipon mo ba? Ang init. Kasi busy ang phone ko kagabi. Inintay ko matapos kay Madam Daisy. Nga. Isa lang yung gamit niya eh. Ano yun? Dikitan lang mga lalabs. Oo nga eh. Dapat talaga, panay lang yung ano natin, no? Pangisda pa. Kaso lang minsan, inis naman ako minsan sa pinupuntan ko. Panay yung sabi, Tres M, ano na, Dan. Pero wala naman ako nakitang comment. Gusto ko, magbalik ako doon sa bakas nila. Kasi pag sinabing Dan lang, minsan, budol naman, di ba? Hindi kami nanalo doon sa pinuntahan may kahapon na sayawan ni Sis Beth, ni Sis Agri Chupay. Hindi kami nakakuha ng banana. Tapos nakalimutan kong i-chat si Sis Ina. Kaya kami lang na dalawa ang pumunta doon sa kabilang barangay. Sorry naman, Sis Ina. Next time na lang. Kasi kami, balay kami kahapon. Baka madamay ka pa. Walang form, sabi ni Sis Ina. Madam Ina, padikitan mo nga ako. Pagkidikitan mo nga ako. Ayan. Alin ba yan, Lola Esmon? Yung gusto mong dikitan? Kasi pag ako dumikit, pag busy. Sige, maglinis muna ako ng ref. Ay, oo, wag ka na magdikit. Ano yun? Dan, ano yan? Dan lang, walang notify na dumikit. Oo nga yun nga eh. Kaya tinatama din ako. Nagluluto si Madam Ina kagabi. No prop, Lola Small, sabi ni Sister. Wala, kuryente kahapon, si Boy. Kaya, data lang yung gamit ko at pagdating ng 6 p.m., nagparulubat na si Kiko. Pagdating ng 6 p.m. daw, nalubat na siya. Ganun ba? Kaya pala parang hindi kita nakita sa, hinahanap nga kita kagabi doon kahit. Kanino ba yun? Parang hindi nakita si Sis Ina sa premiere ni Mama Chubita yun. Tapos doon kay Mami wala ka. Nag-live si Mami kagabi, daming kulitan namin doon, para kang mga buwan. Alam niyo naman, pag sa YD, talog ako, pero sa personal case, hindi naman. Natuto nga ako doon eh. Si J kasi, si Agri Chupay, masyadong pa sa YD. Puro din ko sa kwento. Kung ano-ano na naman yung mga pinagsasabi nito doon kay Mami.
Oo, talaga? Uy guys, sinop na daw yung langka na aking binalutan. Mamaya imukbang natin, mother. Tayo lang na dalawa yung magmukbang. My God, malaki yun. Hindi natin yun kayang ubusin. Sino ba yung gusto ng ano dyan? Langka, guys. Sabi ni mother, yung langka na binalot ko sa, ano, sa sako, hinug na daw. Kaya mamaya, magmukbang kami. Teka lang, ano yung sinabi ni Sis? Naputol wire. Wala pa si, ano, Chippy. Ewan ko, wala. Huwag mong disturbuhin yung taong tulog. Sino na naman to? Ikaw, kala ko si Sis A na naman. Ikaw pala Sis Det ha, marunong ka na rin. Naputol yung wire mismo doon sa poste. Bagal ng Meralco. Umaksyon. Yung init pa man. Nakailang tawag na kami. Di talaga agad umaksyon. Ay, nakakayamot. Ano yun? Nakakayamot kahapon. Yun nga. Ganun talaga. Kapag bayaran, ang bilis nila. Kaya maaga ko kagabi natulog kasi walang city. Ako, pingi lang ka, mother. Pumunta ka dito. Sisti, isang ano yun, isang buong, yung kasya ba sa isang, ano, sa isang sako. Ang laki. Tapos kami lang dito ni mother. Paano namin yun uubos eh? Yung kalahati, mapupunta na naman sa baboy. Eh kay Dos, Dos, mamaya, yayain mo si Ate Shea, puntahan nyo dito, kunin nyo yung kalahati. Masarap yun ilagay sa ano, pinatamis. Si Mami Groovy, tulog na siguro. Oo, Sisi, tulog na yon. Tulog na yun si Mami. Ma'am Det, shouty. Si Sheffy tulog na. Tulog pa. At si Mami. Ina. Ano ma? Ito oh. Tingnan, Sis A. Sis A. Andun. Kinukuha niya na naman yung ano, magsasalang sanak. Kinukuha niya na naman yung tablet. Nandiyan sa ano ata, sa labas. Parang napagod si Lola. Ayun na oh, lumabas na si Agubay. Napagod daw si Lola. Ano, lubat na naman ba si Lola? Nalubat na naman ba si Lola mo? Wala na akong maano, wala pa ako nasimulan. Kung sino ba yung isasalang ko dito sa maliwaga kung ano. Sino ba yung gustong mauna? Magpasala? Kanina pa akong daldal, kasi hindi pa pala ako nakapagsimula kung sino yung isasalang ko. Magsasalang ako guys, pero hindi ako magbabakas. Isasalang ko lang dito kasi hindi to akin yung nakalagay dito. Baka ano, jowain yung joke. Baka jowain mo yung jowa ko. Joke lang. Mag-ano lang ako, magsalang lang ako dito, pero hindi ako magbabakas. Kasi hindi pangalan ko yung nakalagay dito. Pangalan ng jowa ni Dos. Ayaw ni Dos na gamitin ko to pang replay. Kasi ayaw niya, ayaw niyang puntahan yung kanyang jowa. Alam mo naman si Dos. Gusto niya, nag-iisa lang siya. Shout out naman dyan. Shout out ko niya, no? Ano yun? Pangatlong araw daw. Tay! Hello po, Tay! Salamat po, Tay Hefty. Si Tay na napaka-supportive. Kahit pinira ako sa kanya pumunta. Salamat po, Tay. Sir Anthony, hello po. Salamat sa pagbisita. Good morning, guwapa. Good morning din po, guwapo. Good morning din po, Sir Anthony. Salamat po sa pagbisita. Kagabi, naano kami paggabi, Sir Anthony, kasi hindi kami nanalo. Joke. Nalubat ako. Nawalan ako ng signal kagabi. Panay yung ikot ng ko doon. Yung signal ko doon sa bahay mo. Tapos parang gumaya din sa akin si Sis A. Nalubat din daw siya. Nag-charge. Salamat po.
Sir Anthony, napagbisita ulit. We, di nga. Oo. Oo nga. Mahaba yung man ng electric pa. Ang init. Uy, ako yung nauna. Iwan ko, bakit sumunod siya? Sabi ko, bakit sumunod ka naman sa akin? Ako yung nag-iikot doon. Sabi niya, nalubat na rin ako. Matanda na kasi si Mabet. Matanda na kasi Mabet. Shout it to all daw, sabi ni Sir Anthony. Tay, thank you so much po, Tay. Sabay kayo nag-out. Porket hindi nanalo, no? Sabay no, Sir Anthony. Porket hindi nanalo, no? Hindi naging last shatter. Hindi naman sa ganun, Sir Anthony. Talagang, di ba, nung pumunta pa lang ako doon sa iyo, dati na nag-iikot ako, tapos pinahinga ko muna. Tapos maya-maya, bumalik ako ulit. Tapos yun, umikot na naman. Huwag ka na magtampo dyan, Sir Anthony. Basta, pupunta kami doon sa iyo. Basta merong alam mo na yun. Agree, walang full ever. Huwag na magpaliwanag, host, punta ka sa barangay. Basta, sa Friday ulit, may isasama na kami. May isasama na kami si Sir Anthony. Ayan din si Ina Inab. Isasama namin yan. Kapatid, thank you po. Sir B-Boy, salamat. Salamat po ng marami. Si Sir B-Boy muna yung una kong isa lang kasi buti kayo, mga dati na kayo dyan. Sir B-Boy muna kasi ito pa ito masyadong kilala. Ikilalanin pa pala. Sir B-Boy. Sir B-Boy, hindi ko to idikit sa iyo ha, kasi kay to, Kajuwa ni Dos. Mahirap na, baka juwain mo din ang joke. Joke lang. Manunod lang ako dito, pero hindi ko ito didikit. Kasi dikit naman yung mail ko, diba? Manood lang ako. Manood lang ako ng video mo po. Ayan, umiiyak na si Sir Anthony. Huwag nang umiyak, Sir Anthony. Babalik at babalik kami doon. Babalik at babalik kami doon. Sir Anthony, huwag ka nang umano dyan. Huwag ka nang malungkot. Si Sir Biboy muna yung unahin ko ha, kasi yung iba dyan, dati ko na sinasadang, dati ko na kilala. Asan yung bahay dito ni Sir Biboy? Ano ba to? Bakit iba naman? Iba naman lumabas. Ang ingay ng Ikaw to Sir Biboy, no? Yung 4.290? Tama ba? Ito yun. Ikaw ba yan, Sir B-Boy, no? Kita ba? Tama ba? Ito nga, Sir B-Boy, ito ba? Ano? Idikit ko lang, pero hindi ako magpakas. Okay? Yan. Tapos, manood ako na medyo maiksi-iksi lang. Para mabilis matapos. Ano yun, sabi? Isa lang po ako sa open, Sir Anthony. Sabi ni Sir Anthony, isa lang mo naman ako, baka yan ang paraan na maluto ang puso ko ng dahil sa iyo. Oh my God! Umuhugot na naman porket wala si Ma'am Elisa. Okay. Ano yun? Ano yun? Ano sabi ni Sir B-Boy? Inainit naman ngayon.
Umiinit naman ngayon. Basta yun dito, sir, Sir Biboy, ito ba yun sa'yo, no? Ang haba ng mga videos mo dito, Sir Biboy. Walang maiksi. 50 lahat, ah, hanap ako ng medyo maiksi-iksi lang. Sige na nga, ito na nga lang. Ay, ito na lang, Sir B-Boy. Ano lang, 7 minutes. Para isunod ko sino ba yung gustong magpasunod dyan? Ayan, fun run sa Tacloban. Taga-Tacloban ka ba, Sir B-Boy? Ayan o. Tusok 24. Ayan po. May harang. Ayan, tapos ilagay ko muna dito sa ilalim. Agoy. Habang ano siya, re-replay. Ano ba yan? Kalit-lit naman ang screen mo, Sir Biboy. Oh. Tingnan mo naman po, Sir Biboy. Oh. Kalit-liit lang ano siya. Video. Ano yung pinagsasabi dito ni Sir Anthony? Tay, salamat po, Tay. Agree, okay lang kung oven, basta maangkin po ang puso bago ako malusap. Sir naman. Mapukpok talaga to ni Ma'am Elisa, si Sir Anthony. Oo nga eh. Hindi lang pukpok. Agree, hindi ko jowa yun. Nagpapaliwanag. Sabihin mo nga doon sa live mo. Agree, hindi ko jowa yun. Ako lang talaga ang mahalaga. Ano yun? Tagapamahala ng channel at may asawa yun. Oh my God. May pag-asa ka, sis Agree. Shout out. Shout out sa mga taga-Tacloban, mga may kababayan. Talaga ba? Taga-Tacloban ka ba? Ganun pala yun. Ito muna, si Tay muna yung puntahan ko, guys, kasi si Tay, bihira ko ito mapuntahan. Si Tay muna, unahin ko dito sa kabila. Si Tay Hefty. Gamer, gaming and toys. Salamat sa paharang dyan, Sir Anthony. Oo ba, sabihin mo. We, sumbong kita kay Mami Lisa. I'm from Leyte. Di malayo naman talaga yung Tacloban. Kala ko ba taga-Tacloban ka? Iba, magkaiba naman ata yung Leyte at saka Tacloban. Sisi. I'm from Mindanao, Quezon City. Meron ba ganun? Meron bang ganun, Sir, Anthony? City ang Tacloban. Okay. Ay, oo nga pala. My God. Oo nga pala, nakarating na ako dyan. My God, bakit ba hindi ko pa agad saan ba napunta yung aking, ano, ni-imagine ko kasi ibang lugar. Oo nga nakarating na ako dyan sa Tacloban last, November. Sir Anthony Pasaway. Waray ka pala, agree, fake. Oo, siguro. Ano ba yung salita doon, sis A? Ang ganda ng boses ni Sir, ni Sir B-Boy. Naririnig ko. Ang galing niya magsalita. Sana all. Tapos maano siya, pakwela ba? Para siyang DJ. Sana all, Sir B-Boy. Kababayan ko si Madam Cascade. Kababayan mo ba? Stern Summer yon. Stern Summer. Bakit parang may pumuputok dito sa aking tainga? Yap, Ma'am Del.
waray upay. Waray upay. Ay, parang narinig ko yan. Anong ibig sabihin, Sisi? Magandang umaga? Waray upay. Ay, ano ba? Mayong, basta yun na yun. Mas maganda boses ni Sir Anthony. Oo nga, maganda yung boses niya ni Sir Anthony. Eh, hindi. Maganda rin naman yung boses nito ni Sir B-Boy, yung nagsasalita siya. Para siyang announcer. Si Sir Anthony talaga yan. Magaling talaga si Sir Anthony. Walang duda. Di ba, Sisi? Well, siyempre, hindi tayo magsasabi ng negative kasi hindi tayo mabigyan ng ano. Dahil hefty, andito pa ako sa Zumba Blast Marbles. Ano ba ito? 4 days ago. Tusok 52 tayo. Tayo hefty. Tusok 52 po ako dito tayo. Yan. Diba? Nakikita naman. Nakikita naman ba? Yan. Si Tay na magaling din dito kumanta. Ayun. Ang ingay na litres. Ano yun? Ano daw? Salamat, Agri, kahit hindi totoo. Totoo naman, Sir Anthony. Ano pa ba? Galing mo nga kumanta. Dami mong alam. Ako wala akong alam. Marunong si Macdet. Liars go to kill, Sir Anthony. Sige na nga, agree. Yun, dali naman. Daling kausap si Sir Anthony. Oo, agad. Umuo ka agad, Sir Anthony. Dikit-dikit, guys. Parang sweet. Tulad ng pag-ibig. Kapit na kapit. Uy, di pa hugot. Sana all. Ano pala ako dito? Bakit hindi ko ginagamit? Di ba? Ganun o. Tapos ito pa o. Pahingi pa na Sir Anthony. Tay, salamat. Salamat po, Tay. Salamat po sa lahat ng naanjuan. Sis Ilocanang Pobre, thank you. Pobre talaga. Sis Ilocanang Pobre. Sis Det, thank you. Kay Sis Daisy, kay Sis Ina Vlog, kay Kapatid Manalo, kay Sir Leda Vlog. Salamat po sa lahat ng naanjuan. Kay Namron. Sir Anthony, ako din. Bigyan mo din. Sir Anthony, dali na. Dali na. Parang di ko lang. Bilis na ba? Kahit ano lang. Kahit ngayon, bigyan mo lang ako 10. Bukas 10 ulit. Kapatid Panalo, salamat po sa pakaway-kaway dyan. Agree, yun muna ang hindi ko nabigyan last week. Yun muna ang isa lang po. Baka mabilao ka ng system. Oo nga, Sisi. Pagbigyan mo naman sila. Hindi yung, di ba, ano lang sa'yo. Saka na, next year ulit. O, next Friday daw. Next Friday. O, ano yan, sir, ha? Noted yan. Isasama namin ito si Ina Vlog. Ha? Ayan na. Ako din, nakikinig pala. Nagbabasa siya kahit hindi siya nagdudut-dut dyan kasi busy yung kamay niya. Ayan, recruit namin yan, Sir Anthony. This is Ina Vlog. Ayan. Very din yan, supportive. Pupuntahan ka niya lagi. Basta merong banana. Kaloka. Tawa naman ako dito ng tawa. Sis Maxine, hello Sisi. Yan na, Madam Ina, sa Friday na lang, wala ka kuryente kahapon. Oo, kaya pala hindi siya nakapunta, hindi siya nakasama sa atin. Salamat Sisi Maxine Vlogs. Tay, ito pa po ako tayo sa iyong bahay. Ayan.
Mag-comment ako dito kay Tay. Paano 'to laruin? Ang galing naman ni Tay maglaro nito. Ayan. Good morning, Tay. Hefty. Sabi ni Sis Maxine. Sis Deb, hindi ka pa natutulog, sis. Sabi mo matutulog ka na. Matulog ka na dyan, sis. Hindi. Aray. Hindi ko na... Bakit ganun? Bakit para akong binabaril dito? Naririnig ba dyan? Eh, sumakit yung ano ko, aray. Sumakit yung air drums ko. Agoy! Anong problema? Sasabog na ba itong ano ko, create ko? Hindi nyo naman ako love. Nangiiwan kayo dalawa. Sarap ng walwal ko. Wala na pala kayo. Parang kulang. Hindi. Nag-stay kami naman doon, di ba? Nag-stay naman kami. Kasi, kaya lang naman, may problema yung signal ko. Si Sis Jupay, yung battery niya, panay na nga yung ano doon. Sabi niya, Tres, parang makakasunod naman ako sa iyo kasi lubat na talaga ako. Sabi ko, wag mong iwanan si Sir Anthony. Ako lang yung nagpaalam doon na ikot yung signal ko. Malay ko ba na ano na daw, na ano na yung battery niya. Huwag na magtampo, Sir Anthony. Sa Friday, sasama namin si Sister, si Sis Maxine. Ayan. Sama namin doon. Ayan, tapos na pala si Sir B-Boy. Sir B-Boy, tapos na po. Ayan. Nakikita ba? Madumi yung pukpok ko. Ayan, Sir B-Boy. Sir B-Boy, andyan ka pa po ba? Ayan po, tapos na ako sa iyong video. Di makita, no? O ha? Di makita. Basta yun na yun. Panran sa Tacloban. Hindi na ako nagbakas kasi baka yung mapunta niya si Juan. Sino pa yung gusto? After ni Sir D-Boy. Si Tay ito, malapit na matapos din. Sabi ni Sis Maxine, thank you, Sisi. Tres Marias, ina-agree, highly recommended to sa inyo, dalawa, napuntahan nyo ito. Mix kusina. Oh, nakapunta na kami dyan. Mag-invite kayo kahit 10. Then nyo lang, invite ko kayo. Wow! Talaga ba, sir? Bakit? Ano ba yung ibibigay niya? Ano ba yung ibinibigay niya, sir, kapag nagsabi kami? Pag nagpunta kami doon? Ihanda mo, sir, ang banana plantation view sa Friday. Namimigay yan. Wow, sige nga, mapunta namin. Ilan ba, sir, Anthony, yung binibigay? Okay, sir, dikit na ako dyan kay Mix Cristina. Oo, ako din. Yung main channel ko, di ba? Pinadikitan mo yan nung pupunta kami. Kayo. Ang init, guys. Nakawisan na yung tulong ko. Kagabi namigay yan, wala na kayo. Sayang. Sana mamigay siya ng cellphone. Naku naman, ang laki naman nung hinihingi mo si Sikoy. Cellphone daw, Sir Anthony. Oh, baka naman. Baka meron kang luma dyan, Sir Anthony. Oh, padalhan mo na nga yan si Sir Agripay kasi yan din ang problema niya. Ako din naman, laging nagtaka. Tapos, nagre-replay ako sa iba na napunta kasi tumatalon. Yes. Mama Juliet, big love shout out po, Mama Juliet. Ayan, salamat po sa pagbisita. Sis Ilocano Pobre, mamayang gabi sisi, magsalang ulit ako sa iyo. Yes, agree, ihanda ko banana. Original to. Ano to? Oreg ito. Okay lang ba? Baka kayo dyan. Ewan ko sa inyo. Sino na ba yung isusunod ko nga? Sino na nga yung ilinext ko dito? Sino ba yung baguhan na pumasok dito sa akin? Kaya lang, sino po ba yung baguhan na naandyan? Ipakitaas yung kamay para kayong isunod ko. Na isa lang. Isa lang sa kaldero. Sa
Kawali. Kaway-kaway. Ayan si Mama Juliet. Nagbaba ng kanyang upcoming premiere. Tingnan natin. Agoy. Ma, paano daw po makang ano? Electric fan? Ang init? Genuine abri na banana. Ewan ko sa iyo dyan, Sir Anthony. Pasaway ka. Anong oras na ba dyan sa lungga mo, Sir Anthony? Bahala ka dyan. Yun. Sana muna, Sir Anthony. Wag na, wala naman itong bahay. Hindi niya naman itong bahay. Di ba, Sir Anthony? Bahay mo ba yan? Ayan, tapos na po tayo, Hefty. Ang likod ko, bawat galaw ko naririnig. Uy, oh, wala na tuloy sa tayo. Sana ba yun? Tumalon yung ano. Pumunta doon sa kabila natin tayo. Basta yan tayo, andito sa history. Kasi tumalon doon sa kabila mong ano, video. Tapos ko na po yan, 9.7 minutes. Ayan, sino na ba yung gusto dyan magpasala? Sir Christopher Gatlem. Big love shout out po at saka kay Sis John Emily Channel. Hello po. Sis John, good morning. Time check. Oh, sana all nasa USA. 6, ano yan? 6:03 AM. Uy, Sir Anthony, salang mo kami this day. Dali na. Para mabigyan kami magandang harang. Dali na, Sir Anthony. Harang, ano kami, isalang mo kami at saka si Sistina. Di ba? Para sa Friday, yan, doon kami sa'yo. Grabe yung mga paper na kinig. Sir Punkis TV, di ba talaga yung tamang pronunciation nito? Ayan, may tao. Hello po, sir. Welcome po sa aking live sa Sir Punkis TV. Sis Chan, thank you so much. Oy guys, tusukin niyo po si Mama Juliet. Patusok po kay Mama Juliet, mga lalabs. Sis Ilocana po, praise sis, salamat. Ayan. Tusok, 10. Mama Juliet, pansapong tusok ako, Mama Juliet. Tusok po. Big love shout out, Anthony Abby. Sabi ni Sir Punkis TV. Haha, tama si Sir. Ano yun? Ano tama si Sir? Saway ka talaga, Sir Anthony. Bro, ikaw na talaga. United Saudi Arabia. Masaway. Ikaw na talaga. Oo nga naman. Mama Juliet, tusok na po sa iyong upcoming premiere. Guys, tusukin niyo po si Mama Juliet para palitan na natin. Palit natin si Sis Maxine ba yun? Yun. Tusukin hanggang sa maramdaman niya. Sa tagiliran. Salamat po sa lahat ng naandyan. Tay, Punkis na shout out. Tay talaga. Tay na ba yan, Sir Pangkais or ewan ko sa inyo dyan. Hindi ko ito ma-pronounce na maayos. Yung tawag ko pag pumapasok dito sa Sir, pang. Pasukin ko nga ito sa live niya para maano ko yung pangalan niya, yung pag-pronounce niya ng kanyang pronounce ng kanyang pangalan. Ha, tama, Sir.
Mayaman sa langis. Dan, sa nakapin, ayan, salamat po sir pang agree, hindi lang langis, may petroleum chili pa. Diyan pa galing, Sir Anthony, pasaway ka ha. Yan ang sell ko sa kanya. Sell ko sa kanya kay Tay. Respect. Respect. Talaga ba? Okay. Call ko sa kanya kay Tay. To respect daw, Sir Pangkets. Pangkais TV. Pangkais ata yung pronunciation na. Salamat po, Sis Jan, Emily's channel. Lahat, Sis agree, tumusok ko na ba kay Mama Juliet? Patusok po para mapalitan na natin si maipalit na natin si Sis Maxine. Si Sir muna si Sir Pangkis muna i-text ko dito sa replay ko kasi minsan ko lang si Sir makita dito. Buti kayo, lagi naman kayo na kaya kilala ko na kung sino yung ano ko, di ba? Ayan, natawa si Sir. Natawa doon kay sinabi ni Sir at pasaway. Ay, bakit iba yung lumabas? Siya nga. Ito ba, Sir? 2.360? Ayan, Sir. Idikit ko na to, Sir, sa'yo. Sir Pangkais. Idikit ko na to sa'yo at saka hindi re-replay ako pero hindi na po ako magpapakas kasi hindi to ang aking account. Iba nakapangalan. Uy, ano yung father? Father? Ano yan? Ano po si father? Rinig na rin eh. Ayan, dikit na po ito sa iyo, Sir Pangkais. Siya ba to? Kaya pala tinawag na ano yun? Ano yun tinawag mo nga, Sir, sa kanya? Lolo ba yun? Ano, Tay? Tay. Ito, oh. Ito pala si Tay, oh. Pwede naman pala talagang tawagin Tay. Yun, si Tay. Hello po, Tay. Hanap ako tayo ng Tay. Medyo hindi kahabaan. Para mabilis matapos ba? Dalang po natin ka lang. Hanap na po. Ito po, oh. Ito po tayo sa 8 minutes. Ito tayo, ito ako. Tikit na po at tusok 91. 390,000 applicants. 151,000 posts. Yan, dito ko muna sa baba habang nakasada. Taga saan ito si Sir si Tay Pangkais TV? Meron. Hello po, Turugi. Turugi? Or Del Real Iran. Sorry naman, bulol ako magbasa, guys. Hello po, welcome sa aking live. Ayan, meron ka na pong moderator. Tres. Si Stress, Turugi. Si Stress, Turugi. Sa amin kasi yung Turugi, ibig sabihin, matulog na ako. Yung ibig sabihin ng Turugi. Ay, wow! Thank you so much po from Ilocanang Pobre daw, si Sir Turugi. For Dilgeran. Salamat po ng marami, sis, Ilocanang Pobre. Welcome po sa aking live, Sir, kahit maganda yung post. Salamat po sa pagpunta sa aking live. Guys, kikitan niyo po si Sir Turugi.
Ayan, ipin ko na pala si Sis Maxine. Ayan, wala na tuloy si Sis Maxine. Ito yung sinasabi ko sa iyo, Sis Jay, Sis Arito pa. Kailangan meron kang another cellphone na pang ano ba, monitor. Kasi kapag din talaga, nawawala pag sa main, din sa screen. Ito nga kahit meron na akong gamit, ang tagal kong maipin. Sana yun? Nawala na tuloy. Ang tagal kong maipin yung kay Sis Maxine, oh. Hihirapan ko dito makan. Guys, tikitan niyo po yung bagong pasok si Sir Turoki. Turoki ba talaga? Tama ba yung ano? Ay, okay. Wag na daw po siya dikitan. Wag na daw po siya dikitan. Malayo po. Grabe ka naman, sir. Natawa naman ako. Kala ko seryoso talaga. Malayo pala. Ayan, patusok po sa upcoming premiere. This is Maxine Vlog. Dahil hefty, tapos na po ako sa iyo tayo replay ng isa mong video. Bahala ka din, sir. Agree sa American, ang meron doon, American size. Sir Anthony talaga. Pasukin mo nga, Sir Anthony, ang live ni Sis Ina. Sir Anthony, mamaya na 4:30 ata, di ba Sis Ina? Doon ka mangulit, Sir Anthony. Marami doon re-respect sa iyo. Marami doon re-respect sa iyo sa kakulitan. Teka lang ha, magbakit. Ano daw? Kaya ka dyan. Bahala ka dyan, sir. At American size peanut. Skippy peanut. Madami sa Amerika. Salamat sis Ilocanang Pobre sa pag-invite kay Sir Torogi. Sir Christopher, salamat po sa pagbisita ulit. Patid Panalo, thank you. Sis Jan Emily. Pero gusto ko talaga ang peanut ng Pinas. Salamat sa Jackpost. You're welcome po. Hindi ako makapunta sa Nakapin. Bakit ganun? Ewan ko sa iyo. Andyan ka na naman. Hindi na nga ito katulad ng isa na nakatayo yung cellphone. Bakit hindi ka makapunta? My God. Mas malasa talaga. Agoy. Agoy, si Tay. Si Tay Pangkais. Si Koy, kinig lang, may sabon kamay ko. Dinis ng bongga. Sige lang, sisi. Kasi kung hindi ka talaga dyan, nakikinig lang, kung hindi busy yung kamay mo, sigurado, alam ko, makikipag-anuhan ka dito kay makikipag-tunggali ka sa kalulukuhan ni Sir Anthony. Sa wise ni Sir Anthony. Oy, sa ninja niya ako nakapunta. Ay, bakit? Puntahan mo yung link. Yung link, yung puntahan mo. Paano ka madidikitan at makadikit ang grade na marites ka pa? O nga nagmarites ka. Parang ang huli ako magbasa, no? Ang layo na pala ng yun dyan. Sorry naman, guys. Tusok na sa Nakapin, sabi ni Sir Pang. Salamat po, Sir Pang. Diba? Yan na lang yung tawag sa'yo, Tay, kasi nabubulol ako. Basahin yung pangalan mo. Sabi ni Sir Anthony, host, guwapa, pwede request, pwede ba lapit ka sa camera para silayan at least buon ang oras mo. Oh my gosh! Grabe ka, wag na. Ganyan. Wag na, wag pangit ako. Mas maganda yung sa bababa. Sa personal, pangit ako. Wala yan make-up.
Simpleng tao talaga yan si Tres. Walang anik-anik. Walang anik-anik sa katawan. Dorogi, dyan ka lang ha. Salamat po, sir. Oy, teka lang ha. Pwede bang gamitin yung main ko? Puntahan ko sa sir, Dorogi. Pwede ba yun? Tikitan ko muna dito sa aking, main channel si Sir Dorogi. Ayan, 3.9K subscribers. Dikit po muna ako. Dito muna po ako magdikit sa short video para hindi masyadong maano yung main ko. Siya ba to? Okay. Dikit na po ito, sir. Siya to, Sisi, yung nakalagay, yung Nicolas. Wait lang guys ha, busy package. Mahina ang kalaban. Dikit na po, sir, itong main channel ko sa iyo, Sir Toroge. Ayan. Dikit na po, sir. Salamat po marami. Dan, kay Maxine. Kay Maxine nakapunta ako. Ayan o, tawang-tawa kayo dyan ha. Nandiyan kasi gamit ko pag baba ng link. Oo. Oo, dito lang ako, Lods, Ilocana. Sabi ni Sir Torogi. Salamat po ng marami, sir. Teka lang, at isa lang muna kita dito sa aking isang manood muna ako ng video. Medyo mahaba-haba. At idikit ko na rin po si 3M ko sa iyo. Wala naman mahaba habang video. 5 minutes lang. Ito lang muna ako sa 5 minutes, sir. Sisiwit. Sisiwit lyrics. Ayan, may harang po. Tusukin ko na. Tusok 112. At dikit na rin, sir, Doroge, itong 3M na isa ko sa iyo. Ayan. Yan, dito ko ulit muna sa ilalim. At saka yung isa. Tapos na pala, sino nga yun? Si Sir Pang, yung nakasalang doon sa baba. Host, guwapa, pwede paturo kong paano umibig sa isang dilag na tulad mo. Oh my God. Doon ka din, Sir Anthony. Yan si Sis Agri Chupay. Available yan, sir. Sir Anthony, yan si Agri-Bake. Ano yan? Magaling yan mag-bake. Kaya, Ma'am Juliet, doon ako napunta sa Ninja U. Ganun ba? Ayan, tusukin mo to Agri-Bake. Doon ka kasi sa link. Doon ka sa link pumunta. Salamat, Idol. Welcome po, Sir Toroge. Sa amin, sir, yung ibig sabihin ng Toroge, matulog ba? Ayan, Sir Pang. Tay. Daan na po sa yung video. Yan. Dandikit ko na rin po ito sa iyo na isa. Pero hindi na ako tayo nagbakas ha, kasi nga, ayaw ipagamit ko sa akin ng kapatid ko. Ayaw ipagamit yung account na to eh. Kaya dito lang ako nagsala para merong katuwang yung aking isang cellphone. Kasi ang hirap kapag mag-isa lang, di ba? Para kahit paano, nakakaano din tayo sa mga naandyan na katambay.
Sino yung auntie ito? Sir GFC. TV, big love shout out po. At kay Sis Lani, salamat Sis Lani. Salamat po sa pagbisita sa inyo dyan. Salamat po marami. Agree, wag pumunta kung saan. Maliligaw ka talaga. Dapat isama mo ako. Isama mo ko upang i-guide kita tungo sa katotohanan. Tungo sa katotohanan, ano sir? Ano sir Mike? Sir Anthony. Grabe ka dyan ha. 13 million in the house. May love shout out po. Sabi ni Sir Torugi. 15 tusok, Ma'am Juliet. Ayan. Thank you. Kapatid Panalo, salamat sa pakaway-kaway dyan. Ayan, nagkakaharang daw. May pakarang dyan kay Sir Anthony. Salamat po. Hello, host. Hello po, Sir GFC TV. May love shout out po sa iyo. Tay Hefty, salamat po, Tay. Nakarating na ako, Sir Anthony. Bye-bye, guys. Nice meeting you here. Have a great morning to us. God bless us all. Sabi ni Sir Anthony. Salamat po, Sir Anthony. Thank you po. Sa Friday na lang ulit po tayo magkita-kita. Magkita-kita talaga. Hasta la vista, baby. Ingat, Sir Anthony. Ingat sila sa iyo. Mahirap na. Salamat, Idol. You're welcome po, Sir Torogi. Thank you, Agribate. Agri, thank you so much. Thank you so much. Same here. Welcome, Ma'am Juliet. Salamat po sa mga pakaway-kaway dyan, Mama Juliet, Sir GFC. Hi, Tay. Salamat po. Dan Pin daw. Pindan, tusok. Sabi ni Sir Nidabag. Ayan, tapos na ako kay Max. Di ba kanina pa to? Ano ba yan? Kanina ko pa to sa Tay. Di ba pala ako naghanap ng sa salang ko? Sorry naman. Shouty! Hindi ka pa tulog, Sisi. Hindi ka pa tulog. Shouty daw, sabi ni Sister. Salamat po ng marami sa lahat ng naandyan. Di ba nawala na yung listahan ko? Tres, tambay lang to. Receive later. Ipahinga ko lang eyes ko. Oo nga, ako nga din eh. Duling na ako. Anong oras na ba? Mamaya pa ako alauna mag-end dive, guys. Tatlong oras ako ngayon. Tapos after ko, si Sis Jan Emily ata. Si Mama Juliet kahapon. Yung hindi pa monetize, hindi ko muna ngayon i-replay dito. Isasalang ko na lang kayo mamaya, Sis Ted at kay Sis Ilocanang Pobre. Mamaya. Yung live niyo para makatulong sa WH. Sis Maxine. Pusukin ko pala si Sis Maxine. Nakalimutan ko na. Kay Mama Juliet, nakatusok ako doon. Lang guys. Uy. Ayan, tusok na si Sikoy, Maxine. Tambay lang ako, Sis. Salamat sa patambay dyan, Sis. Salamat, Sisi. Sir Nidag Balls, salamat po na marami. Gabi, Chan, Ma'am Den. Oo, gabi. Kailangan matulog na yan si
Ayan. Sir Torogi, dana po sa iyong video. Ayan po. Tapos na po. Dikit na rin to. Dalawa yung dikit ko sa iyo ngayon. Yung main po at saka ito. Sino na ba yung susunod? Diba? Di ko na natandaan yung mga sumunod pa. Si Sir Nidagpal. Sir Nidagpal. Kanina, nasa live ako ni Sir Nidagpal. Hanap tayo ng video. Ika lang po guys. Hanap pa ako ng video ni Sir Nidagpal. Parang lahat premiere ko. Live. Ito na lang, sir, 2 months ago, nightlife, Tago, Resto Bar. Ayan, tusok 261. With Harang, Sir Nidagpal. Bakit parang maingay yung ano ko? Ayan. Dito sa isa, si Jupay, dito kita isa lang sa tablet. Agri-first form. Yung kagabi, hindi. Oo, kagabi na lang. Sisi, yung kagabi. Ito, sis, agree. Kagabi pala, nagsaalang pala ito kagabi sa iyo. Nag-attend pala ko sa premiere mo. Pero pwede pa naman ulitin, di ba? Ayan, harang. Nasa harang si Koy. Mamayang gabi, or mamaya kung sino yung mag-live kay Sis Det at saka kay Sis Lucanang Pobre. Sabay ko yung isa. Sis Mirna, may galap shout out. Salamat, Sisi. Dan Tamsak, Sis. May galap shout out. Thank you so much, Sisi. Tay, salamat po ng marami. Ang init. Good morning sa lahat. May love shout out. Sabi ni Sis Mirna. Salamat, Sisi. Hi, Manay. Sisi na magayon. Edna Buesa, next vlog. Hello, Manay. Kamusta na? Hindi ako nakapunta sa iyo kahapon. Sorry naman. Hindi ako nag-live Sisi kahapon kasi mahina din yung signal ko dito. Kaya hindi ako nakapag-ronda. Nakapag-ronda patrol. Kagising lang sis. Ayan. Kagigising lang daw ni Sis Mirna. Maray na og tumanay man. Na magayon. Mas magayon ka. Kumusta dyan? Anong oras na dyan sa inyong lungga? Ay! Hindi ka na mahulog. Hindi yung marimar. Hulog yung tablet. Ito ko nga sa gilid. Oo, aggregate, 9:31 p.m. yan. Yan. Gari magayunon man ang pagkape. Pagkape-kape mo dyan. Medyo magayon man, ayan o. Sa ibang araw yan, Manay. Hindi yan sa bahay namin ha, kasi bahay namin, bahay kubo lang. Nakipicture lang ako sa ibang bahay.
Sis Agribate, nakasalang ka dito sa tablet. Di ba mas gusto mo dito sa tablet, isala. Yung kagabing premiere mo, yun na lang. Kasi tinamad ako maghanap. Hi, Sisi ko, Norit Vlog. Mega love shout out sa iyo. Nag-live ka ba, sis? Sorry naman, hindi ako nakapunta. Salamat sa paharang dyan, Manay na magayon. Edna Buel sa Mix Vlog. Sis Faith, tikitan mo yan si Sis Edna Buel sa Mix Vlog. Magiging okay yung mood mo kapag siya yung nakita mong nagla-live. Tawa ng tawa yan. Panay yung ano niya, makwela ba? Makwela. Pag nanonood ako sa kanya, yung mga ko talaga, grabe. Panay yung natatawa din ako mag-isa dito sa bahay. Shout out po sa lahat. Sabi ni Sisi Manay na magayon, Edna Buesa, next vlog. Salamat host. You're welcome. Salamat sa patamsak, Sisi Norit Vlog. Off bukas, okay lang late matulog. Wow naman. Salamat ang marami, Sisi Koydet, Makanip Mix Vlog, sa pagtambay sa aking live, sa suporta. Thank you so much. At nagpakulit ka din ang aking bahay. Thank you. Sis, Loving Sky Mix Vlog. Hello. Hello sis, big love shout out. Big love shout out din sa iyo, Sisi Koy. Ito ang sipag din ito mag-live. Nakamute lang. Sige lang sis. Salamat ng marami. Yan. Yan ang para sa iyo. Yan. Sir Nidag, salamat po sa pagtambay. Dito pa po ako sa iyong bahay, Sir Nidag Val. Nightlife. Tago Resto Bar. Yan. Salamat po, Sir Nidag Val. At sa lahat po na naandyan, nakatambay pa rin sa aking live. Maraming salamat po sa suporta. Mamaya ulit sis, tambayan kita ulit kapag nakita kita naka-live. Para mabilis din maano yung WH mo at saka si sis Ilocanang Pobre. Shout outs, mga magaganda at gwapo na andito. I love you all. Meow, meow, meow. Chup, chup. Sabi ni sis Edna Puenza. Ayan, sis Ikoy. Sis, loving, sis, ano ba yun? Agribate. Puntahan mo yan si sis Edna Puenza. Namron, thank you so much. Thank you. Belated happy birthday. Happy birthday to you, Namron. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Namron TV. Yun. Birthday niya yun. Birthday niya nung kahapon ata yun. Now, sorry naman, nakalimutan ko. Hindi ko alam kung pumunta ko sa iyo or saan ako pumunta. Sorry naman, Namron. Sorry na. Tapos kanina, ang aga-aga mo mag-live, ayan, tulog pa ko noon. Tulog pa ko noon, Namron. Kaya hindi ako nakapunta sa live mo kanina. Oo, birthday niya noong kahapon ata. Yung busy tayo doon kay Mami Groovy. Yun, birthday niya noon. Parang tumambay ako na di ko alam kung tumambay ako o ano. Parang tumambay yung isa ko doon sa kanya. Kaya lang, hindi ako nakapag-yaw-yaw kasi busy tayo kay Mami. Kaya doon tayo nakapokus kay Mami kasi nga, di ba, naglulungkan tayo doon, mga pasaway. Ayan, happy birthday daw, Namron, sabi ni Sis Agribake at saka ni Sis Deb, Makanip Mix Vlog. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Ilang taon ka na now? Ilang taon ka na? Kasi kapag hindi pa naman, kasi kukunin kitang ginong di ba? Sis Agre at saka Sis Deb. Kukunin namin yan ninong. Sino ba yung, bakit kami? Meron na ba akong diba? 21. Di po niya pala, grabe siya.
Sana all. Mas matanda pala ako sa'yo kung 21 ka pa lang. Pero kung 40 ka na, pataas, mas matanda ka pa rin. Mas matanda ka sa akin. Di ba, sis agree? Salamat po, Tay. Meron di ba, Tres? Ha, ha, ha. Parang wala naman. Meron ba? Kailan? Kailan dumating? Tay Hefty, aray. Excuse me, Marimar. Ang likot ni Tres. Ayan, tapos na po ako kay Sir Nidabal. Ayan, thank you so much po, Sir Nidabal. Thank you. Kay, si Tay, tapos na rin po si Tay Hefty. Sino pa ba? Yung bago, si Sir Turugi, tapos na yun, di ba? Tapos na. Si Sir Anthony, wag na natin i-play kasi hindi naman niya to bahay eh. Hindi naman to inaalagaan niyang bahay. O di ba? 649 pa lang. Wala naman video. Kasi yung inaalagaan niya, bahay ng iba, hindi niya bahay. Guys, patusok po sa nakapin sa kanyang upcoming premiere. Bahay nila ni Madam. Oo, oo. Saway siya. Ayan, tapos na po ako kay Sir Nida Val. Sino na ba yung gustong magpaano dyan? Pakitas ng kamay. Kasi hindi ko na nasunod-sunod eh. Sino ba yung mga pumasok? Kalimutan ko na. Simula kanina. Ito si Sir JFC. Sunod ko muna si Sir JFC. Parang pumunta ko kanina sa live ni Sir JFC. Pumunta ba? Kaninang umaga, napagising ko, parang may nakita ko. Hindi ko alam kung sino yun. Si Sir JFC ata or Sir Nida Pop. Tapos si Mama La. Ang dami nilang nakalive kanina. Ayan, dito ako Sir JFC sa iyong video. Payout Dolly Tupad. Beneficiary. Maasin City, Mambajao. Dito muna to sa baba habang umaandar. Yung kay Sis J, ano na, kalagitnaan pa lang, tagal. Sisi, Ilocanang Pobre, mamaya Sisi, magsalang ako ulit sa iyo ha. Doon ako mag-replay sa, ano nyo, sa live kasi yung video, kunti yung ano dyan, kasi wala pa naman harap. Doon na lang sa medyo mahaba-haba. At saka kay Sisi din. Sino? Mag-live ka Sisi, Ilocanang Pobre, para doon kita matambayan. Isunod kita, Sir Christopher. Mamaya. Kasi kila Sis Ina, kahit hindi ko na sila kasi lagi naman ako natambay sa live nila. Di ba Sis Ina? Kapatid panalo. Okay na yun, di ba Sis? Yung mga ano na, yung mga pumapasok lang na ano, hindi natin na susuportahan masyado. Yun yung ating ano, salang ngayon. Hinanap ko talaga Sisi yung ano mo, di ba? Yung ano ko, yung isang account ko sa FB. Yung sa page kasi, hindi ako makapag-message sa'yo. Kaya hinanap talaga kita doon sa FB page ko. Doon ako nag-message ako doon sa isa kong account. Para ano ko sa'yo yung resibo. Kasi nag-resibo ako sa kanya eh. Yung paano ako nag-start. Tapos yung natapos na. Ganon din kay sis, kay sister. Nag-resibo ako alas 12 ng
hating gabi, mag-aalaw na. Kita ko naka-live. Tapos nagtampay na ako sa kanya, nakatampay na ako. Sabi ko, linisin ko muna yung history ko para i-forward ko sa kanya kung nakailang oras din ako tumampay. Kasi yun, tinampay ko lang doon sa gilid ng aking higaan. Pagka umaga, umiikot na yung, ano niya, yun pala, ano na, in-time siya. Ano din, 3 hours. Higit. Salamat, Sisi, sa pag-exhibit dyan. Hello po, Sisi SMP. Sisi Mix Vlog. Hello, Manay na Magayon. Oy, saro maninig Magayon. Asa na yun si Sis, si Sis Edna Buesa. Nasaro pa na Magayon. Salamat po, Manay Sisi Mix Vlog sa pag-bisita. Saro man na Magayon. Magayonan man ini si Manay Sisi. Salamat po sa pagbisita. Inom muna ako, guys. Inom muna ako ng tubig. Kasi parang natutuyuan na ako. Natutuyuan na ba ako? Wait lang, guys. Ayan, guys. Ito na. Nakainom na ako ng tubig kasi parang natuyuan na ako. Nag-dry na yung aking lalamunan. Ang tagal naman si video pa. Tagal matapos yung ano niya. Sinalang ko. Salamat, sister. Sa pag-stay kahit ano ka na dyan, inaanto ka na. Pagod ka na, galing ka pa sa trabaho. Naandyan pa rin, nakatampay. Salamat ng marami, sisi. Salamat din po sa lahat ng naandyan. Ayan, thank you so much po. 11 million viewers. Thank you guys. Salamat po. Ayan, tapos na sisi. Sisi Agri Jupay, tapos na sis. Ayan. Kita mo ba? Parang hindi. Ayan, tapos na. Sino na ba yung isunod ko sa Sir Christopher? Bakit? Bakit pumuputok-putok ang ating PA? Sir Christopher. Hindi na ako guys nagbabakas ha dito. Pang-replay ko lang to kasi hindi ko to account. Ayaw ng may-ari ipampakas ko yung pangalan niya. Private ba? Napaka-private. Hiniram ko lang para may katuwang yung aking isang cellphone pang SATA. Para kahit paano, dalawa yung umaandar. Ayaw niya ibakas ko daw. Wag ko daw ibakas. Kaya Sir Christopher, manonood lang ako ha. Ididikit ko to sa iyo pero hindi ako magbabakas. Kaya parang useless lang din. No? Hindi makikita na ni-replay ko. Sana yun. Christopher. Yan.
Ayan. 3.991. 910. Ayan. Dikit ko to, sir, sa iyo. Dikit ko na to. At saka, nahanap ako ng video. Wala ka pa po, Sir Christopher, bagong upload. Ayan. Yung ito kasing langka, pinataang langka, napanood ko na yan. Dito na lang po sa Bangkali Food Spicy. Dito na lang po ako. Manonood, Sir, Christopher Guillermo. Dose of 111. 111. Ayan. Ayan na po, with harang. Tusok na po yan, Sir Christopher. Ticket na rin po. Ayan. Ayan. Thank you so much. Sis Jay, thank you. Salamat po sa lahat na nakakatambay pa rin dyan. At ito din, si Sir JFC. Sir JFC, tapos na rin po sa iyo. Ayan o. Sir JFC. Kikita po. Parang hindi, no? Dito kay Sir JFC, napakasakit dito. Ayan. Sino pa ba? Si Sis Maxine, hindi pa monetize, no? Pagsala ako sa iyo, Sis Maxine, ng isang oras. Basta mag-reply na lang ako sa iyo. Hindi man niya yun, basta magsasalang din ako sa iyo. Kasi mamaya, si Sis Ilocanang Rabas. Ay, Ilocanang Rabas tuloy. Ilocanang Pobre. Si Manay si Robs. Salamat, Sisi. Loving Sky Mix Vlog. Salamat. Salamat ang marami, Sisi Koy. Sabayan din kita, sis, pag nakita kita naka-live, mamaya. Ang sipag mo umaga at saka gabi. Na-live siya. Sis Ina, thank you, Sisi. Yung hindi pa kasi Sisi monetize, mas maganda isa lang yung live kaysa sa videos na mga maiksik lang. Wala naman doon makukuhang gabot yung age. Kaya kahit isang oras, okay na yun. Di ba Sis Ina? Di ba Sis Ina? Sa hindi pa monetize, mas maganda isa lang yung live. Si Tay FT, tapos ko na rin ito panoorin. Sir JFC Davis, tapos na po sa iyo. Tapos na po. Sino na ba? Dito na muna kay Sis Ina. Kapatid, salamat po kapatid. Kay Sis Ina muna ako dun sa masarap niyang niluluto. Ina vlog. Kay Sir B-Boy, kanina tapos na rin. At saka yung na-recruit ni Sis Ilocanang Pobre kay Sir Gorota. Gorota? Torogi. Kay Sir Torogi. Yun, tapos na rin ako sa kanya. Saan ba yung masarap dito? Dito na lang sa Dito na lang ako manood sa iyo. Pag wala pa akong tamsak, ibig sabihin, hindi ko pa napanood. Pero kapag meron akong tamsak, napanood ko na yun. Hanap ako ng iba. Lahat no? Ano ba yan? Lahat na nakatamsak ako. Ibig sabihin, lahat ko na napanood. Ito, di ba?
Mas masarap pala sa bulalong baka ang bulalong, bulalong ano to sisi? Kalabaw? Uyo? Mas masarap pala sa bulalong baka ang bulalong kalabaw. Ayun. Talaga ba? Di pa ako nakatikim yan. Tusok 96. Yan. Sisi ina-ina. Yan sisi ko ay. Mas masarap daw yung bulalong kalabaw kaysa sa baka. Tama ba? Bumaliktad ako. Tama. Mas masarap daw yung bulalong baka ay bulalong kalabaw kaysa sa baka. Yun yun. Gusto why? Doon sa ilalim, hindi pa tapos si Sir Christopher Gilliam. Hindi pa tapos. Salamat po sa lahat ng na-enjoy, guys. Kakanta sana ako kaso lang wala na akong gagamitin. Sa cellphone, lahat maandar. Lahat nakasana. Di ba, ang hirap mag-yaw-yaw, lalo na pag wala ka naman talaga yayaw-yaw. Gusto yung mukha ko dito, bagsak na. Buyat pa more, whitey pa more. Nang ika'y dumating, harap ulap sa kali. Uy, di ko alam yun eh. Wala akong alam na kanta. Gusto ko sana kumanta. Mamaya ka na tumawag, oy. Is ba ang host? Huwag mo na tumawag. Mamaya na. Sino yun? Ang sarap. Ang sarap ng... Alam mo, pag nagluluto si Sis Lupay, si Sis Lupay, si Sis Ina, lagi ako nagugutom kapag nagpapaprepare ko. Lagi akong gutom. Kasi naman, ang sarap ng kanyang niluluto lagi. Yan o, may halong sweet corn. Yung kanyang bulalo. Nakikita ba yung mukha ko din, guys? Nakikita ba yung mukha? Parang ang liit. Salamat, Sis Deb, Sis Agri Bay, Sisi Ilocanang Pobre, Kapatid Manalo, Sir TFC, Sis Ina-Inang Vlog, Sis Loving Sky Next Vlog. Thank you so much, Sir Christopher, Sisi SMB, sa pagdaan. Salamat. Kay Sir Nidag Vlog, kay Ty Hefty, kay Namron. Thank you po sa lahat ng sumilip kay Sis Norit Vlog. Sis Mirna, thank you. Magla-live ata to, Sis Mirna. Sisi Maxine, salamat po marami. Kusok na to, Sis Sino. Kusok na ng main ko ng upcoming premiere, Sisi Maxine. Ayan, medyo malapit-lapit ng malapit ng matapos ng kay Sir Christopher. Bye! Bye na. Bye! Sabi guys, yung mata ko talaga parang naduduling na akbet. Magpulpos na ako kasi parang ang lagit ng mukha ko. Sir GFC, thank you po. Hi, Sisi!
Si Daisy pa pala, no? Sunod kita Sisi kay actor ni kapatid pa natin. Kumusta Sisi? Bisi-bisihan ka dyan? Hello, ganda. Saan banda? Saan banda yung maganda, Sisi Paul? Parang wala naman. Ang init Sisi. Kahit naligo na ako. Grabe, ang init. Hindi pa ba ubos ang kape mo? Hindi pa. Naghahanap ako ng ano dyan. Sama. Di ba? Naghahanap yan ng katabi dyan, no? Ano, yun, no? Wala naman laman. Grabe. Agoy, saan na yun? Bakit? Bakit nawala? Anyari? Wala ko ba? Wala ko ba? Lahat man buo. Anyari? Bakit ganon? Ano na ito? Sana ba yun? Bakit nawala? Bakit nawala? Anyari? Yun tuloy. Iba na, oh. Iba na napuntahan. Iba na napuntahan. Nasaan na iyan na tayo, guys? Gumalaw lang ako na wala na siya. Yun, hindi na makabalik sa dati. Thank God. Nasa naiya na tayo, guys. Tayo ay pupunta na ng Espanya. Sino yung gusto sumama dyan? Hi, sir! Salamat po, Sir Turogi. Sa pagtambay po, ha. Pahinga ng kapitod. So, o nga yun o, napunta na doon sa, naiya. Nawala. Yun nangyari. Hindi pa paubos yung kape mo? Pahigop isa lang. Sige na, Sisi Koy. Lakas ulan dito, ganda. Kain mo na ako. Uy, Sisi, utusan mo naman na pumunta dito yung ulan dyan kasi kailangan namin ng ulan. Alam mo ba na naliligo na lang ako isang balde na? Hindi na ako makapilo maligo kasi nagkakaubusan na ng tubig. Wala nang dito. Wala nang tubig dito sa amin. Naloko nga eh. Iikot kasi ang kamay mo. Nausog, yun tuloy. Nausog nga eh. Tres, nasa gallery ka na ba? O nga eh. Ha ha ha. Wede nga. Nervyos na. Nasubrahan sa kape. Pahingi ng kape, Lods. Hihi. O nga po, kaya lang, nawala na o. Sana tayo pumunta. Pumunta na tayo doon sa Naiya. Tapos magkape. Sakay na sa eroplano. Sasakay na tayo sa eroplano, mga loves. Sino yung sasama dyan? Pupunta tayo ng Dubai. After ng Dubai, pupunta tayo ng London. At saka, Canada. Di ba, sister? Saan yung natin? Last destination natin. Sayang, wala si Mami. Tulog pa eh. Kung andito si Mami, ang dami na naman natin kalukuhan. Sis Ina, hindi pa ako tapos dito sa mas masarap pa pala. Sa Bulalong Baka, ang Kalabaw. Hindi pa tapos. Ano yun? Nabaha kanina. Sabi. Ma'am Dad. Hi, Sis Daisy. Sis Dad. Mama La. Hello, Mama La. Big love shout out. Thumbs up and thank you sa iyo sa patampay sa akin live kanina. You're welcome po, Mama La. Sis Lani na maganda. Hello, salamat Sisi. Sa pabidyo-bidyo nyo dyan, Sis Daisy. Salamat ng marami sa support. Ayan. Tapos na po, Sir Christopher. Tapos na po ako sa iyo, Sir Christopher. Ayan. Asan? Kikita ba? Hindi. Basta yun na yun, Sir Christopher. Ayan. Tapos na yan. Tapos na.
Big love, shout out po sa lahat. Ayan si Sir Rocky. Baba mo nga, sir, yung link mo. Ayaw mo, sir, ibaba yung link mo. Sisi, agree. Ikitan mo si Sir Rocky. Torogi. Torogi na. Sa amin yung torogi, sir, yung matulog pa. Salang na kita, sir, kanina, no? Sir Torogi. Si ano na muna, si kapatid Panalo. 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 Oh, ano nga yun? Tama ba? Panalo. Panalo. Asa na yun? Ano yun? Wag na. Salamat po sa pag-support. Puntahan kita, sir. Nagla-live ka po pa, sir. Torogi. Nagla-live ka po ba? Puntahan kita. Opo, Bicolana po ako. Bicolana. People po kami, sir. Daragang Magayon. Alis, sa probinsya ng Sorsogon. Pasaway na naman. Bihira ng idol. Yan ka. Magtagaan ka, sir, live. Tagas, live kamisan. Magayon na oragon pa. Ayan. Matibayan, magsakat kinyog. Ang galing umakyat ng ninyog, sir. Kapag ang hina nung nagkakawit, kinukuha ko talaga yung pangkawit, ako na yung gumagawa. Kapag mababa lang yung niyog, pero pag mataas, hindi kaya. Baka mamaya, ako yung tamaan, hulugan pa. Salamat po sa inyo dyan. Hello. Ayan. Dikit ko na rin to sa iyo, kapatid. Pero hindi ako magbabakas din ha, katulad ng iba. Katulad ng ibang ginawa ko, hindi ako magbabakas. Kasi nga po, hindi ito sa akin. Dito sa akin account. Pero doon sa isa, sa 3M ko, yun. Magbabakas ko. Hanap ako na back uploading kapatid. Dito ako kapatid sa luto tayo pansit. Vicky. Sunod kay kapatid, sa ano pala? Sir, sagot na pala. Andiyan ba pala si Sir Pang, si Tay? Si Tay. Oh, ano mother? Ano nga? Sis A. Andiyan na naman si mother, oh. Kukunin na naman tong tablet. Sabi ko, mamaya na, kasi mag-support muna ako sa nakatambay. Lubat na eh. Mamaya na, mother. Kasi manonood na naman siya ng tulpo. Si tulpo na naman. Opo, sir. Sir Pang. Sorsogon po ako. At saka, doon sa Albay, may bahay din po kami. Doon talaga ako sa Albay nakaresidente. Ako lang. Kasi nga, kailangan nakaresidente din doon kasi may bahay kami doon. Kaya doon ako nakaresidente. Pero yung source of income namin, lupa namin, andito sa Sorsogon. Kaya, mas madalas andito kami kasi yung bahay namin dito, dalawa din. Sino yun? Ayan, nandito po ako kapatid Panalo tayo. Luto tayo ng pansit Vicky. Ayan, tusok 78. At saka, dikit na rin po ito sa iyo. Si Kunyado. Si Kunyado yung may gamit, may ari nito eh. Kunyado. Yun. Kapatid, Panalo. Tapos ko na si Sis Ina, si Sis Jan, Emily. Si Sis Jan, Emily. Susunod ko, si Sis Daisy. Sunod si Sis Jan. Si Sir Christopher, tapos na po yun. Ano daw yun? Tambay lang sa gilid, Sisi. Kain lang. Salamat, Sisi ko.
Joy, Daisy, at saka kay Sis Lani din. Ang nanay ko is from Sorsogon din. Konda, ang apelido mo. May kapitbahay kami doon sa kabila, sir, na Konda, Del Rosario, Pilar, Sorsogon. Mga Konda, pero di naman alam ang history bakit napunta kami sa Batangas. Ganun ba? Hindi. Siguro, sir, noong mga panahon, nagtrabaho din sa Batangas. Tapos yun, di na umuwi dito sa Bicol. Sis Emily, sabi ni Sis Daisy, kapatid panalo, ikaw na po yung nakasalan dito sa mahiwagang tablet. Ayan o. Dito sa niluluto mong pancit Mickey. Ayan. Dikit na rin to kapatid, pero hindi na ako magbakas kapatid, ha? Kasi hindi to sa akin account. Taga-Spain to kapatid. Kaya yung ano mo dito, yung ano nga nito, yung oras pa ng Spain. Ilang oras na dito? Ano pa? Alas 6 pa lang dito, kapatid. Parang naka-program pa to sa Espanya. Espanyol tong tablet eh. Maraming harang binibigay. Sisi Ilocana Pobre, salamat ng marami at saka kay Sir Toroge. Thank you so much po sa iyong suporta, sa inyong suporta mga lalabs. Salamat. Kay Taipang. Salamat tay. Thank you so much po. Sa Batangas po kayo ngayon, sir? Sir Pang? Batangas po kayo ngayon. Right. Tapos na si Sis Ina. Tapos na si Sis Ina, oh. Dito sa kabilang cellphone ko. Sunod ko si Sis Daisy. Sunod kay Sis Daisy, si Sis Emily, at saka si Sis Lan. Maswerte yung masalangan ko doon sa tablet. Kasi nakaano yun sa Spain. Daisy, Mamaya, Sir Toroge, mag-replay ako doon sa main ko, ha? Doon ako sa main, mag-replay sa inyo. Kasi kanina dito sa kabila. Hello po, Sir David. Big love shout out. How are you, Sir David? Yeah, just home from baseball. Thank you, Sir David, for coming. Daisy, Salamat, Sir David. Thank you. Dito ko kay Sis, may upcoming premiere pala si Sis Daisy. Sa Italy ngayon, ay wow, sana all, sir. Sana all, sir, nasa Italia. Matagal ka na po dyan, sir. Sana all. Iwan ko lang po sa iyo, idol na katambay. Ay, wow. Thank you so much po, Sir Torogi, sa pag-suporta sa aking live. Maraming salamat po, Sir. Kakain lang po ako sa labas. Thank you so much. Sir Nidagpal, thank you po. Salamat ng marami po sa inyo dyan. Ito ang sa inyo. Diba? Sunod-sunod yung kiss. Ayan. Ayoko na umuwi ng Pinas para akong hinukuldap sa... Ganun ba? Mas mahal ba dito, sir? Kaysa dyan? Ay, wow naman. Hinukuldap pala. Sis Ina, Sisi, tapos na ako doon sa sa video. Dito naman ako kay Sis Daisy. Nagkakalkal ako ng pwede ko, sala. Kasi habang nagpapaabot tayo ng oras, maandar din yun, ano nangyayari? Lubat na ba yung liit ko? Parang binabaril yung tenga ko dito eh. Wala ako mahanap ng video ni Sis Daisy.
Saan yung mga video mo si Stacy? Ito na lang, Sisi. Flower arrangement. Simple ideas. Sisi Daisy ang. Pero parang napanood ko rin Sisi, oh, may tamsak na nga ako. Kaya lang wala akong mahanap. Yan. 20 years na ako dito. Ay, sana all, sir. Diyan ka na po, sir, nakapag-asawa sa Italia. Hello po, Ma'am Jocelyn Blanca Delgado. Ay, doon ko ito nakadikitan kay Manoy RDN. Wait lang po. Bigyan kita na moderator. Hello, Sisi, na maganda. Sisi Jocelyn, salamat po sa pagbisita, sis, sa aking live. Ano guys, ng mata ko, nananabot talaga. Salamat, sis. Ano ba yung pamparelax sa mata, guys? Kasi yung mata ko talaga parang naduduling na ako. Hello! Lunch break. Sabi ni Sis Jocelyn. Salamat, Sisi, sa pagbisita sa aking live. Anong oras na po dyan sa Japan? Sana all nasa Italy, nasa Japan, nasa US, nasa Canada, si Sis Det nasa Canada, si Sis Daisy nasa Macau, si Mommy sa London. Sino pa ba? Si Sir Nidagwal. Saan pa to si Sir Nidagwal? Si Sir David from USA. Si Sis Ilocanang Pobre, parang, saan ka nga, Sisi? Hong Kong. Yan, di ba? Lahat nasa ibang bansa sila. Si Sir Turugit, saan po, Sir, ngayon? Kumakatigula lang ulit po. 1:15 p.m. 1:15 p.m. Oh. Bakit gising ka na, Sisi? Hindi ka natulog? Mahal magpa-hospital dyan. Dito kahit operahan ka libre. Oo nga, sir, no? Yun nga eh. Dito, kahit ako nga, minsan pag nagkakasakit ako, hindi ako nagpapacheck up kasi ayaw kong gastusin yung pera ko. Kasi nga, ang hirap hanapin yung pera, di ba? Tapos, pag gano'n, maano lang saan. Magpapacheck up lang ako. Inubo lang ako minsan, nagpa-check up ako, 850 yung sa check up lang. Tapos, bibili ka pa ng gamot. Mahal. Kaya wag na lang, umiinom lang ako ng 10. Yun lang yung panggamot ko sa upo. 10. Ako nasa Spain. Ay, ako Sisi, nasa planetang Mars. Talo ko kayong lahat. Nasa planetang Mars ako, walang makita dito. Kaya walang makita dito kasi nasa planetang Mars. Napakalayo, di ba? Walang taong nabubuhay, ako na. Nag-iisa lang si Tres. Sa kakahuyan, sa kabundukan. Ganon. Ayan si Sis Deb na nasa Canada, nakipagdikita na kay Sisi Jocelyn Blanca Delgado na nasa Japan. Ayan. Mama Juliet, salamat po sa pakaway-kaway. Oh my God, boy! Ba't ang ingay niyo dyan? Naririnig kayo dito sa live. OMG. Yung brother ko. Boy. Ang ingay. Naririnig ko dito sa live. Sorry naman, guys. Yung ingay nila. Naririnig ba dyan?
Sir David, thank you so much. Sis Ted, na ano na ba si Sir David? Nadikitan mo. Sa ano din niya si Sir David eh. Naku, Sisi, mas masarap dyan sa atin. Talaga ba? Sasawa na ko, sis. Parang gusto ko maiba naman. Parang gusto ko maiba naman yung location ko ba. Hindi na nakikita dito yung beauty ko. Wala na nakakakita. Akala mo naman meron. Akala mo naman meron beauty. Mas maganda pa dito. Parang nasasawa na ako eh. Parang gusto ko makipagpalitan naman din sa ano ba? Makipag-swap. That makanip dance of the salamat. Yan, thank you so much. Sisi na maganda. Napakaganda nito ni Sis Jocelyn. Salamat po sa lahat ng naandito sa aking live. Kahit saang ano, meron. Ayan. Thank you daw. Sis Jocelyn, salamat daw sabi ni Sis Ted. Sir JFC, salamat po ng marami. Ayan kapatid Panalo, nagpakarang pa sa iyo sa kalagitnaan ng iyong pagluluto ng pansit, nagpaharang. Ang dami talaga binibigay ng paharang nito ni Samsung from Spain. Ang dami binibigay ditong paharang. Dito ko sinasalang si Agri Chumbay. Sisi, Ilocanang Pobre, salamat ng marami. Ito si Sisi, Ilocanang Pobre, sa ano to? Hong Kong. Si Sis Ted sa Canada, ayan, sana all. Si Tres, sa kasulok-sulukan ng Pilipinas, sa Sursogon. Nasa sulok si Tres ng Sursogon. Kaya hindi na makita yung beauty. Ayan, nagbaba ng link si Sir, si Tay pa. Tama to. Tay, kayo na lang yung tawag ko sa'yo. Tay pang. Ayan. Padikit ko kay Tay pang, kay Stevie. Tay, magano ka nga, mag-live ka minsan, pakinggan ko yung pronunciation mo ng iyong pangalan. Kasi hindi ako marunong magbasa. Sorry naman. Hindi po ako makadikit kasi, kawawa naman. Nagkakarga ng baby. Ay, salamat sa sikuhan sa pagtambay. Ayan. May work talaga. Kawawa naman sa sisil ka ng problem. Kasi may sakit lang yung alaga na. Salamat sa sikoy. Kahit isisihan ka dyan, patambay ka pa rin sa akin. Ayan, silipin nga natin si Sir Pam. Ito, sir, yung pinanood ko kanina. Ito yon. Pinanood ko doon sa tablet. Pinuso ko po ulit. Ano po, sir, trabaho ko dyan sa Italy? Sis Daisy, sabi ni Sis John Emily, ikaw na Sis John, ang sunod ko dito after ni, sino na nga, excuse me po. After ni Sis Daisy, si Sis Daisy din, ang nagpaharang ko, ang nagpaharang din si Sis Daisy. Hello po, Charlene and Lester. Welcome po sa aking live. Moderator. Salamat po ng marami, Ma'am Charlene and Lester. Tamsak po post. Duduli na naman ako, guys. Sakit ang mata ko. Sir JFC, salamat po sa suporta. Salamat po, sir. Nalabo yung paningin ko, guys. Kasi nga, babad sa YT. YT pa more.
Laging puyat sa stress. Mio Marimar. Si Turugi lang daw yung nadikitan Ilocanang pobre. Ayan. Salamat, Sisi. Babalikan ka doon. Di ba sa'yo yun galing? Sisi, di ba galing yun sa'yo, si Sir Turugi? Na-recruit si Ilocanang pobre si Sir Turugi. Salamat naman po ng marami. Kailangan ko muna i-relax yung aking mata kasi ang sakit talaga. Kasi maghapon, alam mo ba, pagka umaga pagkising, alas 5 pa lang, minsan alas 4. Katabi ko yung tatlong cellphone ko. Tapos yun na agad yung titignan ko pagka umaga. My God. Tapos kung sino yung nakikita ko ka-live, pupunta ko din yung cellphone, tapos matutulog ako ulit. Hindi naman makatulog. Oo, sa akin kaya siya lang muna. No? Pag nag-stop na yung pagkarga, sa akin pwede na ako mag-tikit. Ingat ka din lagi sa siha. Wala pang kalahati kay Sir Panalo, kay kapatid Panalo. Ang daming paharang binigay kay Sis Daisy, oh. At saka kay kapatid. Hindi pa na, kanina pa to, Sis Justin, dadikit na daw po sa iyo, Tay, sa nakapit, dikit na daw po sa iyo si Sis Justin. Ayan. Lahat na po ba dumikit kay Sir Pampay Stevie? Kasi isunod natin si Sis Ilocana Pobre. Yung binaba mo pala Sisi ko, yung kay Sir Toroge. Dikit na yung mate ko dyan, Sisi, at saka yung isa. Naisip na i-reply ko na din kanina. Guys, padikit po kay Sir Toroge. Binaba na din Sis Ilocanang Pobre. Tapos i-next natin si Ma'am Charlene and Dexter. Palabla po, latest vlog. Iwan Bakas. Wow, may +5 na balik. Dikitan nyo na guys. Silipin ko nga. I am siya at 63 at 60. I am siya at 63. 1.6 pa lang. Hindi ka pa po monetize. Dikit na po itong aking name. Bakas ako. Kahit sa short lang. Wait lang, mother. Nasa kalagitnaan ba? Pwede ma-stack kasi kayo kapatid pa namin. Nangungulit na si mother. Gusto nang kunin yung tablet, guys. 21% na lang pala, mother. Kailangan na mag-charge. Tapusin ko muna ito yung kapatid. Mabilis malubat kasi nga, mali ka mag-charge. Kahit sina-charge na agad, yun tuloy. Wow, nasa Germany, si Ma'am Ma'am Sha. Sana all.
Thank you po sa pagbisita po sa aking live. Wala, nag-hang ang cellphone ko. Mayong langka, ano nangyari sa langka, mother? Wala, ang dami daw guys ng langka kasi ang laki nun. Sino yung gusto ng langka dyan? Bagong pitas, hinog na. Mamaya. Ayan, dikit na po, I am siya at 63. Ayan, yan na po yung main ko sa'yo. Malapit nang matapos si kapatid Panalo. Tay Pangs, dana daw po sa iyo si Jocelyn. Dan suklik na rin daw si Tay Pangs. Yan, salamat po daw, Sis Ina. Thank you, Sisi. Dan Tusok, Charlene, and Lester. Dating dikit. Sabi ni Tay Pangs. Tay Pangs. Sorry Tay, hindi ako marunong mag-pronunciation ng pangalan. Abangan kita sa live mo para doon ko marinig yung tamang pronunciation. Pronunciation. Namron, salamat dyan sa pasilip-silip. Anong ginagawa mo na? Celebrate ka na ba ng iyong birthday? Thank you, Ma'am Jocelyn. Ayan, dinikitan ni Ma'am Jocelyn yung sa taas. Ayan, lahat na po ba nakatusok at nakadikit kay Sir Dorothy? Yung binabanggit ni Sir Mrs. Ilocano Coffee. At palitan natin si Charlene and Lester. Matagal ba kay kapatid? Medyo malapit-lapit na. Kumusta yun? Host, kumusta na si Manoy? Ayan! Ayan, Sisi, kanina, sumilip dito sa live ko, hindi niya na daw na kuha yung nawala niyang cellphone. Tapos tinanong ko kung saan siya iwan ko kung saan siya nakigamit. Or baka sa yung niya. Pero hindi na siya nagda-live at hindi na rin nag-upload ng video nga. Kasi yung talagang gamit niya ng magandang pang-vlog, nawala. Kaya hindi na talaga siya Sumilip kanina dito. Nangumusta lang. Tinanong ko nga kung nakuha niya, hindi na raw. Sayang, no? Kahit may pangalan niya yung cellphone, hindi na talaga naibalik sa kanya nung nakakuha. Nalaglag daw eh. Sayang naman, kaya hindi na siya nakapag-live. Araw-araw sana, merong premiere. Mama La, salamat po Mama La. Sayang naman, oo nga, Sis Jan, salamat po marami. Ayan, malapit na, tapos na nga, Sis Daisy. Sunod ko dito Sis Jan, yan, nagpahabol pa ng harang sa huli. Sayang nga, Sisi, kawawa naman. Kasi pag pa man din mag-upload noon, di man ay RTN. Kanina, sumilip siya. Sayang nga eh. Kasi
pagpaman din nun mag-live. Tapos dalawang ano daw sis, SD card yung nakatakip doon. Niista ka niya ata ng mga video niya. Hindi ko na nakikita si Manoy. Oo nga, hindi na po. Ayan. Ayan. Ah, sino yun? Sino nga yun nagsabi nun? Ma'am Charlene and Lester, sabi ni Tay Pangs, titingnan niya daw kung totoo yung plus 5. Dumikit na si Tay Pangs, oh. Titingnan niya daw kung totoong plus 5 kasi yung bananas niya ay nasa 2,367 ata. Oo nga tayo, no? Sige nga tayo. Mamaya tayo ha, mamaya. Tingnan natin. Screenshot nga to. Tapos sa akin din, hindi ko alam kung ilan sa akin. Dumikit na ako din eh. Ipin na natin, ipin. Para magkatotoo yung 5 plus na bananas, 5 balik. Ika lang. Hindi ko pa pala na-ipin. Ika lang po, ha? Oo nga naman tayo, no? Ang galing mo talaga tayo. Ikaw na. Kaya lang, tulo ko na ba itong isang kong cellphone? Ayaw agad Yun. Ayan po, pakidikatan niyo po si Ma'am Charlene and Lester. May plus 5 na balik. Kapag na po dumikit kayo, may balik na 5. Diba? Saan ka pa? Ayan po, kapatid Panalo, tapos na po sa iyo. Sa iyong pansit. Isunod ko dito. Oma, kunin mo na to. Bigay ko na mother guys. Kasi kanina pa tumitingin dito sa akin eh. Dito na lang ako sa kabila. Tapos naman si Stacy. Si Stacy, tapos na rin sa iyo. Oh. Ayan. Sa iyong flowers arrangement, simple ideas. Sino na nga susunod ko? Si Sis Jan Emily. Sis Jan! Anong oras na ba? Magla-live ka ba, Sis Jan? Kalimutan ko, no? Baka mamaya lumagpas ako sa time ko. Launa, and time ko ako. 3 hours ako ngayon, guys. Salamat po sa nagsumama sa aking live. Sa loob ng 3 hours, andyan pa rin po kayo. Nakasuporta, nakatambay sa akin. Salamat po ng marami. Malaking tulong po iyan sa aking WH at saka sa paharang din. Withdrawn. Thank you so much po. After natin dito, doon tayo sumugod kay Sis Jan Emily's channel. Sir David, thank you so much. Sir David, thank you. 1 p.m. guys. Mag-in-live na tayo. Pumuputok-putok ang aking AA. Bakit? Hindi na kumakapit ngayon ang Hindi na ba sisi kumakapit ang ninja? Ayun? Talaga ba? Kahit meron naman mga upload yon? Yan lang. Kasi itong gamit ko din, meron na itong medyo marami-rami na yung subscribers na isa. Pero pwede pang replay, sisi. Pwede pang replay din, di ba? Katulad ng ginagawa ko habang naka-live, nakasalang ako. Dumidikit ba yung views? Hindi, madadamay pa. Ako'y, hindi na. Madadamay pa, malagas yung ibang banana mo. Ganun ba? Ibig sabihin yung sinasabing plus 5, kung ninja yung ididikit, hindi yung kakakit? Oo, pang play na lang. Ako'y, oo. Yun na lang, gagawin natin guys.
pang-support at saka pang, ganito, pang-pay na lang. Kasi dapat organic talaga, no? Yun nga. Hanap ako ng hindi ko pa napanood na video ni Sis Jan. Ay, wow, ang ganda naman ito. Para kang nasa langit. Anong ano nito, Sisi? Kulita po? Kulita po? Ito nga, panoorin mo nga. Part, part. Ay, wow, ang ganda nga. Tapos Sisi, Sis Emily, Sis Jan. Ang sabi ni Tani Pang, kain po. Salamat po si Jocelyn. Salamat po sa pag-stay. 12 million viewers, big love shout out po. Salamat po na marami sa support na guys. Basta wait ko yung 5. Basta wait ko yung plus 5 na promise niya. Ma'am Charlene, andyan ka pa po pa? Mute lang kapatid, kausap ko si boss. Ayan, sana all kay boss. Opo, kapatid Panalo, salamat po ng marami. Tapos na ako doon sa video mo na nagluto ka ng pansit. Ina-ina Sisi, ayan. Sis Emily, shout. Tapos na rin ako sis Jan sa ano mo, sa video mo kanina. Yung mata ko, ang sakit na talaga. Ready ka na dyan, sis Jan. Kasi mamaya, dyan kami susugod sa iyo. Basta may kakape. Sabi ni sis Jocelyn Blanca Delgado, JFC TV Dan Dikit Bakas. Ayan. Salamat po sisi na maganda, Jocelyn Blanca Delgado. Dikitan niyo siya guys, nasa Japan yan. Ano nga yun sisi? Arigato, mushi, konnichiwa. Ano ba yung mga ibig sabihin nun? Sisi, tapos na ako doon sa ano mo, bedroom mo. Tapos lang. Ayan, ito na po yung bahay ni Ma'am Jocelyn Blanca Delgado. Bakit daw po, mga lalaki? Hug niyo po siya, napakaganda niyan guys. Pumupunta din ako sa live niya kapag nagla-live. Pag nakita ko nag-live. Padikit, nag-iwan ng bakas para masundan. Yung sa ibang live, di ba, no? Minsan, di ko pinapansin yung shout out sa akin. Tres M, Tres Marias Farm, Dan. Pero pag tinignan ko doon sa, wala naman ako nakitang nag-comment. Wala naman. Arigato, ayan, arigato. Salamat. Salamat daw yung arigato. Yung moshi, sisi. Ano yun? Moshi. Konnichiwa. Arigato gozaimasu. Ano sisi yung maganda sa Japan? Ano yung salita? Ay, ano yung maganda? Ang ganda mo. Ganon. Ayan po, dikitan niyo po si Joseph. Kasi po, mabait yan, guys. Sisi, Ilocanang po, friends. Salamat sa support. Trabaho kasi kapag may sakit yung alaga mo, pati ikaw, laging piyat. Ayan! Ay, wow, may kakulay. Thank you so much po. Diba? Nangangamoy na. Nadadagdagan na yung aking
Tingnan ko mamaya kung ilan na lang yung kulang ko kasi ang kulang ko bago makasahod ay $30 na lang. Sa paunti-unti, madadagdagan at madadagdagan yan. Sa mga paharang pa, di ba guys? Thank you so much po, Sisi Koy, Jocelyn Duncan Delgado. Thank you, thank you. Yun. Salamat. Sir JFC TV. Salamat po sa pagkambay. Guys, nakita niyo po yan. Modi Moshi S. Hello. Modi Moshi. Thank you, Sisi. Salamat ang marami. Ayan, dagdagan nyo na naman yung dress. Madadagdagan na naman yung aircon dress. Salamat po. Padikit po, padikit at mag-iwan ng bakas para masundan, para mabalikan kayo. Sisi Lani, salamat ng marami. Ang ganda naman dito, sis, sis Emily, Ang ganda, parang nasa ulap lang. Merong mga clouds. Sarap naman ito sising inang mo. Inaano mo dyan? Yummy sushi. Ayan, nakita ko doon si Ilocanang Pobre, si Sister, ayan. Nandidikit si Sister, talaga. Ang sipag nito ni Sister. At saka ni Sis Ilocanang Pobre. Salamat po sa inyo dyan. Salamat po ng marami. Nakita ko doon, nakadikit na si Sister at saka si Sis Ilocanang Pobre. Kay Sis Jocelyn. Diba, nalisa na ako ng isang pang-replay. Isa na lang yung natitira dito. Ito matagal pa. Yung hindi po abutin ang ko guys. Ano, pinalang ko dito sa isa. Unti-untiin. Ayan, malapit na tayo. Ano na lang, 25 minutes na lang. Salamat, Sisi Ilocanang Pobre. Kita-kita doon. Dinikitan mo si Sis, Sis, at si Sister. Thank you. Thank you, thank you. Pag makapagsahod ako, guys, kapag makasahod ako, bibili ako na kahit mumurahin lang sa cellphone. Pang ano lang, pang support. Mas maganda kasi, meron tayong pang support kapag ganito nagdalive tayo. Pwede natin sabay-sabay para mabilis yung iba. Ito si Mama Juliet. Ang daming gamit ito ni Mama Juliet. Ang daming gadget dito. Gadgets. Salamat, Mama Juliet. Bukas, ikaw naman yung magla-live. Bakit may nakaharang naman dyan? Nakaharang.
dami nag-ano dyan sa akin. Lani Rodriguez, Dan, dikit na. With Bakas, ayan. Babalikan ka niya si Dan. Babalikan ka niya. Salamat ng marami. Yes. Gusto ko sana kumanta, kaso nawala akong cellphone. Masada. At hindi maganda yung boses natin. Diba? Awesome! Awesome! Hindi ko na nagagamit ang aking ibang. Ma'am Jocelyn, dikit na rin. Ayan, sabi ni Sir KFC TV. Salamat, Sir KFC. Thank you. Sis Ina Vlog, Sis Ina, salamat sa pagkambay. Walang magawa si host. Gayahin ko nga si Mami Groovy, no? Mami Groovy, asan ka na? Mami. Tulog, si Mami. Sister, thank you. Thank you, Jan. Salamat sa sina. Dana rin daw si Sis Jocelyn kay Sis Jan Emily Channel. Nandikit na daw with Bakas. Sisi Disyang. Salamat sa pakaway-kaway dyan. JFC, arigato. Salamat. Yan. Sabi ni Sis Jocelyn. Ayan, tapos na. Tapos na, Sis John. Hindi ako makapagbakas o ayaw magsulat ng ayaw magsulat ng aking keypad. Ayaw talaga sisi o. Hindi na ako sisi magbakas ha. Ayaw kasi. Ayaw mag-type. Ines. Yan. Sis Chan Emily. Sunod ko si Sis Lani. Lani Rodriguez. Yan, sabi ni Sir JFC, you're welcome, Ma'am Jocelyn. Sisi, Lani, andito sa bahay mo. Salamat, Sisi, sa pag-video dyan. Thank you so much. Salamat daw, sabi ni Sis Jan Emily. Salamat daw, Ma'am Sis Jocelyn. Dito mga Sis Lani. Nandito ako sisi sa Snow World. Gentian Resort. 99 views. Pang 99 tusok pala. Pang 99 tusok, 98. Pang 48 tusok, 98 views. Ano ba si Tres? Yes, Sisi Koy. Diba? Sa paunti-unti matatapos din natin. Mamaya kayo, Sisi. Jocelyn, kayo naman mamaya. Yung mga hindi pa monetize, sasalang ko po kayo sa WH. Kahit nag-isang oras lang kasi yung cellphone ko mahina. Pindan, watch.
Sabi ni Sis Lani, salamat Sisi Koy. Ayan, malapit na po tayo mag-entay. Mga 1:05, pwede na tayo mag-entay. Nagpasad lang natin ng 40 minutes. Thank you, Lord. Nalaglag na to. Nalaglag na to. Parang hindi nabubura yung CPR. Nabubura naman si Koy. Namimute, mute pala, mute. Ako nga nung isang araw, ang dami kong nilinis na CPR ko. Ang ingay. Ingay. Tuloy to. Kapatid, salamat po kapatid. Dan Ma'am Justin, sabi ni Sister Emily's channel. Thank you, Sisi. Salamat po sa lahat ng nakikipagkikitan dyan. Sa mga nanunukli, salamat po ng marami. Thank you, thank you. Malipas oras na lang po tayo. Hintay na lang po tayo ng ilang minutes. Hintay pa tayo ng mga 12 minutes para may pasubra. Mag-sit up ka rin dyan sa Chan. Kasi ikaw na yung susunod sa akin. Salamat po sa pakulay, Sisi Jocelyn. Thank you so much. Salamat, salamat. Arigato, arigato. Arigato. Salamat. Sabi yung sakit ng mata ko, diba? Natin pwedeng alamin. Diliwanag ang buwan, nandito palagi sa aking tabi at ay kayang harapin. Hindi ko alam. Kapatid, Emily, may galawang shout-out. Sabi ni kapatid, Manalo. Salamat po ng marami. Kung hindi sana, busy si Dos, pinakit ko. Kaya lang, hindi pala ako naka-sticker. Hintay na lang po tayo guys ng 40 minutes. Kasi mag-i-end time na po ako. Mga ano pa, 6 minutes pa.
Sis Jan, ano ka na? Sit up ka, Sis Jan. Kasi ikaw na yung susunod dyan. Magka-live. Salamat po, Sir JFC. Tambay po ulit ako sa iyo kapag naka-live mamaya. Ating gabi ka na kagabi. Nag-live, Sir JFC, no? Ayan, malapit na ako matapos kay Sis Jan. Ay, hindi pala to si Sis Jan. Tapos na pala si Sis Jan. Si Sis Lani pala to. Diba to? Press. Mama La! Yung pala si Mama La pala to. Si Mama La pala. Mama La, mamaya Mama La. Pag nakita ka naka-live, puntahan na lang po kita, ha? Agoy. Kadikit po sa nakapin. Kung hindi pa po dyan, nakadikit. Kalabnab po. Si Mama La. Mama La, mamaya Mama La. Tambayan na lang kita Mama La. After call, iba tayo doon guys. Jan Emily. Lani Rodriguez, arigato, salamat. Yan, salamat daw si Koy. Lani, sis Lani. Thank you daw. Yan. Lapit na sisi, matapos. Ma'am Jocelyn, mamaya, dito ako sa main, manood sa'yo. Palive na rin si Sis Myrna. Sis Myrna's Vlog. Ayan, naghahang lang yung cellphone ko guys. Ayaw na kumalaw. Ayaw kumalaw. Ayan, 5 minutes na lang guys. Salamat po ng marami. Sa lahat po ng pumasok, ayan, magpaalam na tayo guys. 5 minutes na lang. Sa lahat po ng pumasok dito, simula kanina, pero yung iba hindi ko talaga na-edit guys. Sorry naman. Kay Sir Joby, kay Sis Agri First Farm, kay Sir Nidagal, kay Sis Deb, kay Sis Daisy, Sis Aina, Kapatid Panalo, kay Sir B-Boy, Ilocana Pobre, kay Sir Pangkis, kay Tay. Sir David, thank you so much kay Sir David. Namron, kay Mama La, sino pa? Kay Sis Chan Emily, Sis Daisy Young, Sis Lani, kay Sis Norit Vlog, kay Manoy din, Manoy RDN na pumasok kanina. Malungkot si Manoy kanina, kawawa naman. At sa iyo si Jocelyn Tang Kadingado. Salamat po na marami kay Sir. Ayan, kay Ma'am Chardin, Esther. Ma'am, marami nag-aabang ng plus 5. Yung mga dumikit sa iyo, ma'am, nag-aabang ng plus 5. Salamat po, Mama La, kay Sir JFC. Thank you so much. Kay Sir Anthony kanina din. Sa lahat-lahat po ng pumasok. Sorry naman po kung hindi ko lahat mabanggit. Ay, kay Sir kay Sir Turugi. Yan. Kay Sir Turugi, kay Sis Ilocana Pobre. Salamat, Sisi. Sister, thank you so much. Kay Tay Pangs. Sir David, Sis Jan, thank you so much. Sino pa ba? Lahat na ba? Pasalamatan. Yung hindi ko po na-play, mamaya po ha, tanda ko naman kung sino yun. Si Sis Jan, si Sis Jocelyn. Punta na lang ito Sisi mamaya. Namron? Ayun po pala si Namron. Oo, mamaya na. Ano kita?
Di ba nag-comment naman ako sa iyo doon sa ibang video? Ibig sabihin, sinalang kita doon. Sir David, thank you so much. 5 minutes and live na tayo. Kapatid, thank you so much, kapatid. Salamat, Sisi. Kapano po, pre? Sir David, thank you so much. Mamala, thank you. Mamala, dana daw po sa iyo, Sisi Jocelyn. Sisi Jocelyn, thank you. Kahapon pa ako nakakatambay dito. Ganon, sorry naman. Kahapon ka pala? Saan ka banda tumambay? Salamat na, mamaya na ha. Ikaw na lang, yung hindi. Tapos si Sir David, Sis Jocelyn. Tapos sila sister, Sis Ilocana Pobre, ano yan? Live yung sasalang ko mamaya. Like 1 oras or 3. Kanina, nakatatlo si Sis Adelbert sa akin. Kanina, alas 12 ba ako matulog, nakita ko nakalive. Yun, pinampay ko yung isang cellphone. Magdaman, kaya naka 3 hours. Mamala, OTW, Sis Jocelyn Love. Salamat po na marami. Nasa gilid-gilid lang ako. Yan. Sana all na, nasa gilid-gilid. Salamat po ng marami sa inyo. Ayan, 1 minutes na lang guys. Bye-bye. Thank you so much. Muwa! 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 Thank you, Sir David. Thank you so much. Bye-bye, Sisi. Ingat ka dyan, Daddy. Mamala, salamat ng marami. Sis Jocelyn, Sir PFC, thank you. Welcome, Mamala. Welcome, Mamala daw, sabi ni Namron. Kapatid, thank you so much. Sis Jan, Sis Ina-Ina, thank you. Sis Agri Chupay. Yun, si Agri Chupay, no? Parang hindi ko nabanggit kanina. Sister, thank you. Kahit gabi na dyan sa Canada, andito ka pa rin nakatambay sa akin. Sis Lani, salamat ng marami. Sis Edisyang na nasa Macau. Kay Tay Pangs kanina, salamat po ng marami, Tay. Kay Sir Nidapal, thank you. Sir Chris, yeah, ayun. Thank you so much. Bye-bye po. God bless everyone. Ito po ang iyong Katres Maria Smith-Chay Machine na nagsasabing maganda ako sa paningin ko. Bye! Bye guys! Bye-bye! I love you all! Thank you sa blessing at Sis Jocelyn sa Pakulay. Thank you so much! Arigato! Bye-bye! Love you all! Muwa! Sana yun? Paano na? Bye-bye guys! Bye-bye! Sis Jan! Susugod na kami sa iyo.